Salamat sa nag-thumbs up. Sisi, nagtig... Uy, na ano ako kanina sa thumbs up dan. Ayan, thank you sa pa-thumbs up nyo, guys. Mega love shout out. Sorry, I lost my signal. Merese. I don't know what's happening. How are you? Wait lang ha. I try. Agoy. Thumbs up ulit. Salamat sa patamsak niyo dyan. No jacket. I will give you jacket. Wait a minute. Hello, Sam. Ayan. Agoy. Ang mga forever niyo. Oh, andito. Neil, thank you so much. Wait lang ha. Wala pa ko. Hindi ko pa naon yung harang ko, guys. Ayan. Wait a minute. Merese. Nawala ang akong kuan. Harang. Ayan. Nawala ang harang. Ayan. Shout out. Ayan. Ayan, wait lang ha, i-on ko muna yung ano ko. Ay, merese talaga. Ayan. Ayan, may jacket na kayo. Ba't wala kayong jacket? Sam, you already have your jacket. Neil, thank you so much, Neil. Mega love shout out. May jacket na kayo. Ayan, thank you so much. Ayan, nawala yung ano ko kanina. Nawala yung signal ko. Merese talaga. BG, okay lang, Neil. Thank you sa pa-BG mo dyan. Ba't hindi ko na nakita si Palangga na nagla-live? Saan na siya? Hoy, chigaw ya. Mali. Saan na siya? Hindi ko nakita. Saan na siya, Neil? Di ko siya nakita, Neil ba? Na-miss ko siya. Parang hindi na siya nagla-live. Hoy, langga! Kagwapa. Uy, kasiksi. Uy, agoy. Murag kog buntis akong gisuot. Hoy, langga, naghubo ka. Wait lang. Tagaan kag jacket. Ayan. Hoy, na kay harang dito. Nag-live siya kanina, host. Tulog ka pa. Uy, hoy, merese. Uy, ano kasi, masama kasi yung panahon dito ba? Kanang kuan ba? Kanang, saan tugnaw kaayo. Uy, pasensya na kayo. Wadyo ko kalaang taon sa kong amega do. Merese, jud. Huy. Ayan, take tutok. Uy, langgang kring, wala ka nagkuan? Wala ka nag-live dito sa imuhang balay? Ayan. Sam and Analita, you already have your jacket, ha? You can drop your link. Ayan. Si Analita nagbaba. Okay lang yan, host. Pag may time lang. Maulaw sab ko, oy. Supportive baya kaayo mo. Wala lang ka, aha. Laag sa ko. Agoy. Unya, nanakay paharang dito. Nanakay. Ako sa ni kulitogon akong kuan, ha. Live karon, ha. Kay basig unya, nana po na yung mga tikayang diha nga isa ka hektarya. So, I need to tago the everything. I need to tago the everything. So, you can now drop your balay-balay. Ha! Ay, Diyos mayo marimar. Mali yung napindot ko, guys. Wait lang. Hoy, shout out! Ano pa? Shout out. Yung dito kabasa. Wait lang. Wait. Mega love shout out sa aking 6 million in the house. Ayan, wait kayo mga palangga dyan, ha? I will do the makahula, bebe. I will do the makahula. Wait. The makahula baby is on the way. MD Yusef, mega love shout out. Pasensya ka na, hindi ako nakarating sa ano mo. May jacket ka na palangga. Host, Happy New Year sa imo din, ha.
Host, kinukuhanan mo na naman ako ng jacket. Uy, hindi, naglinis ako kasi kanina, nagpaangat program ako. Kaso, hindi natuloy. Ay, natuloy naman, pero, ano bang tawag nun? Yung ano lang ba, yung madali lang kasi hindi ko kaya magpaangat. Hindi ko kaya kasi ano, marami kasing ibang lahi ba. Ang hirap pa-explain. Ang hirap mag-explain mga ibang lahi. Diyos mio. Bahala na maglapagan, magbabasa na lang ako dito. Uy. Host, padikit na lang sa binaba kong bahay, host. Ayan. Saan ba? Kanino yan? Kay Palangga yan? Ayan, sige, ipipin ko yan, Palangga, ha? Kay Palangga mo yan? Ipipin ko yan, wait lang, ha? Ipin ko muna yung ano ko, super chatter ko kanina, guys. Yung super chatter ko kanina, guys, naulaw ko, nawa naman akong kuan ang tawon. Oy, Diyos mayo, Marimar. Ayan, wait lang. Host, hapit nakaayo akong WH pero akong banana kulang na kulang pa, patabang banana ko, host B. Sige, ibaba mo dyan, B. Ibaba mo, pilay mo kulang, oy. Si Kuan gani, si Billy Jackson gani, oh. Umana siya sa iyang WH pero sa iyang banana, lisod kaayo. Host, kumain ka na ba? Hindi pa, Sam. Maglapag ka ng, naka-live ka ba, Sam? You're in the live stream? You're on your live stream, my friend, Sam. MD, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan. Ipipin ko muna si Kuan Hanil, tapos yung susunod ko ipin ikaw. Magbakas lang po ng mabalikan. Ayan. From Analita Suki. Marami na sana kanina, nawala lang. Super chat. Ay, hala, chigaw ya. Agoy. Mali ko. Walay link. James, hello host. Hi to you, James. Thank you for coming. Ayan, don't forget to give some thumbs up to the host. Please give some thumbs up to the host. Okay? Analita Dan. Ayan, Analita Dan daw. Sam, done to you, my friend. Please connect it back to you, brother. Ayan. Please do connect lang kayo dyan, guys. Because I have something to do. Ayan, Analita Dan po from Esperanza. Ayan, please do connect to Neil, guys. Please do connect to Neil. Ayan. Tapos ipipin ko din si Yusef, guys. Magtulungan tayo, guys. Kasi si Neil, si ano din, anong pangalan nun? Si MD, malapit na rin siyang mag-graduate ng WH. Kaso yung banana din niya, walay pa rin. Super chatter. Grace! Hello, sis Grace! Luna, 72. Ayan, agoy harang. Ayan. Mega love, shout out, sis Grace 77 Luna Vlog. Ayan, thank you for coming. Madam Bain ang inyong kairog na sa harang. Ayan, ano lang kayo dyan, magdikitan kayo dyan. Gawas ako, wala na harang. Sige lang,
langga. Oy, laruin mo muna yung harang ko dyan. Ayan. Ipipin ko rin si ano be, si MD. Saan ba yung ano kay link ni MD? Ayan. So, hindi naharangan dyan. Paharang naman. Paharang ako guys. MD, saan na ba yung bahay mo? Ito pala yung bahay. Please to connect to MD guys. Tulungan natin si MD guys. Ang hello, Jackie, Tamsak Dan. Ang hello, shout out. Dan Harang host, ayan. Neil, pinalitan ko muna yung ano mo, Neil ha. Pinalit ko si ano, si MD. Ayan. Ayan, please do connect lang guys. Ang hello, you already have your, may jacket ka na palangga ang hello. Sure. Surf TV, Tamsak Danos, mega love shout out to you, sir. Ayan, naglinis kasi ako kanina kasi may paangat-paangat daw ako. Agoy, hindi pala maano. Ayan. Yun na, naharang. Ayan, salamat sa paharang mo dyan, Sisilab. Ang aking sisi nga napakaganda. Pa-jacket po. May jacket ka na kapatid. Sino man? Ito, oy. Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. MD Yusuf Dan na po from Esperanza. Ayan pa. Dikit mga idol, balikan ko kayo from Surf TV. Ayan. Salamat host, may harang ka na pala. Kailan lang ang harang host? So magdalawang ano na, magdalawang linggo na kapatid. MD. Ayan. Surf TV nagbaba ng bahay. MD Yusuf Dan from James Gipi-Gipi. Ayan. Sinil nagbaba din ng bahay. Dapat mag-StreamYard na ka-host. Oy. Huy, MD, gusto ko mag-StreamYard. Kaso, ang akong speaker ba, naman ko, di ko kabalo. Unsa ni i-install pa ni. Kailangan pa daw i-install. Di ko kabalo. Maglisod ko. Wow, congrats sa you, host. Maagang pamasko di ay. Oo. May tumulong kasi sa akin, MD Yusef. Si Miss Love TV. Si Miss Love TV yung tumulong sa akin ng ano nakuha ko agad good in 2 days lang. Nakuha ko yung 1,000k plus na ano 1,000k na WH. Unsay speaker good speaker sa akong computer. Naguba man gud ang isa, so namalit ko og bag-o. Unya kay wala man tay alamag. Karon pag pamalit na ko bag-o, kailangan pa di siya upuan, kailangan pa siya si pangalan anak, kailangan pa siya i-install. AJ, pura! Kami, nag-uulan na dito. Congrats, Monica na. Sa wakas, na Moni na rin. Ayan. Salamat sa inyong pagpunta dito. Ayan, mag-ano kayo dyan, maglablaban kayo dyan. Ano daw? Ayan, dikitan nyo si Angelo guys. Baba ko premiere ho. Sige, Grace. Baba mo dyan. Patuslokan natin dyan. Patuslokan natin. Ayan. Guys, please do connect to my super chatter, guys. Please do connect to my super chatter. Ipipin ko muna yung super chatter ko, guys, ha? Ayan, may super chatter kanina kasi ito. Kanina yung super chatter ko na nawala na. Merry Christmas! Merry Christmas sa iyo, AJ. Thank you for coming. Ayan, saan na yung regalo ko, AJ? Dikit na. Unsa di ay ni imong gamit? CP lang karon. Oo, CP lang yung gamit ko ngayon. Tapos, diri ako sa computer nagbasa. Mas nindot kasi pag may ano na ako. May, anong tawag nun?
may speaker para magamit ko na. Ito na yung computer ko, yung gagamitin ko pang ano, pang live. Ayan, ano kayo dyan, magdikitan kayo. Ayan guys, may premiere po si Ma'am Grace 77 Luna Vlog. Ayan, pa-support guys. Tamsak nyo lang guys, sapat na. Patamsak mga lang palangga sa akin premiere. Thanks po. Ayan, from Grace 77. Ayan, tamsakan nyo po guys. Parang awa nyo na guys. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Kana lang gamitan magsipig gihapon ka StreamYard, tapos sa computer lang gihapon ka magbasa. Mao ba? Dili, wala pa ko nakatry nga mag-StreamYard ko sa computer. Ay sa cellphone. Tapos og naay mo saka, pwede ra ko mo click diri sa computer. Pwede ra ba na? Nagtuyok-tuyok na ako. Oh, pwede kayo host. Uy. Sige, try ko na. I-try. Mahadlo ko ba basig dili makuan. Sige, try ko na bukas. Nilman Mana Lili TY po from from Grace. Dan thumbs up Grace 77. Ayan. Hoy MD, tamsakan mo yung premiere ng Palangga Genbe. Si Grace, may premiere siya. O tsaka yung super chatter ko guys, pa-support ako sa aking super chatter. Si Ma'am Ma'am Leia Papas, harang langga. Agoy, nasa harang yung palangga ko. Nasa harang. Pangga, Grace 77. Ayan, ipipin ko yan mamaya dyan, palangga ha. Wait lang. Maulan dito guys, kaya mahina yung signal ko. Send nako sa imong messenger ang tutorial ha, para dili ka maglibog. Salamat kay DMD Yosef ha. Salamat. Sige, i-send sa ko Kambal, agoy. Langga mag-out sa kuha ar magpaharang lang ko nimo. Agoy, salamat kayo dyan palangga ha. Crystal. Langga, salamat. Pangga kambal ni Crystal from Grace 77. Ayan, salamat sa inyong mga paharang dyan, guys. Kanina sana, marami na sana tayo. Kaso, nag-take 2 ako. Nawala yung mga tao. Merese. Haha, pamugas pangga Crystal. Yes, ang pamugas sa Diod. Ay bahay nyo, palapag nyo po. Ayan, from Anghilo. Dikita niya din si Anghilo, guys. Si Anghilo, isang bata lang yan siya, guys. Uy, Anghilo, nakagraduate. Hindi ka pa nakagraduate, Anghilo? Kawawa naman ito sa Anghilo. Uy, pangdikit. Ang pangbaba kasi niya yung bahay niya, yung ano. Nako, Anghilo. Puri nalungkot mo, Anghilo.
I know I'm not the only one who regrets the things I've done. Da da da, it's telling me. Na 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 na. Hey, my friend, it's Dwayne. It's my take two. I talk at take two because I lost my internet connection. My internet connection earlier. Thank you so much. You're back again. My friend is Dwayne. And don't forget to give some thumbs up to me, my friend. Please give some thumbs up. Ayan. And all I can do is watch and cry. Ayan. It's raining here. The weather is raining. It's raining, man. Oh, hallelujah, it's raining, man. Da, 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 da. I wish I could leave a little more. Look up to the sky, not just the floor. Da, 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 it's telling me. Na, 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 da. Ayan, thank you so much sa nakatambay. There's a girl in the mirror. Sometimes I think you know him. Sometimes I really wish I did. There's a story in my eyes. Love again. Neil Dan Pulpak from Gray 77. Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. Please do connect. Nang ibigin kita, hindi na tutulad. May nagsabi. Host, thumbs up sa premiere ni Grace. Dikit Kalimbang all with Bakas host. Hoy, MD, di ba naka sa grupo sa Dapamilat? Di ba naka dito? O TW Esperanza Fabella, ana, from Grace. MD, di ba naka sa aking, di ba sa GC? Ilan na yung kulang WH mo, palangga? Ilan na ba yung ano mo? Wala, uy. Ah, wala di ay? Masa pa ko di ay? Kay Miss Labra. Ah, unsa ba ko di ay? Ay na lang dito kapil sa amo ah. Hoy, langga! Long time no see. Ayan ang akong palangga. Naabot na. Hoy, naapare kay paharang kriminala ka. Wa ka nag-ingon. Long time no see, palangga. Thank you for coming. Repolyo Girl Channel. Mega love shout out. Ayan, Dan Tamsak host. Ayan, salamat sa palangga. Uy, I miss you palangga. Most wanted. Salamat kay MD ha. Ayan, bye ng inyong kairog. Uy, nagtutuyok ako guys ay. Merry Christmas to all. Ayan, Merry Christmas to you palangga. Long time no see but now see now. Ayun, wala man lagi harang. Hoy, gawas diha, gawas. Harangi in town ko. Ay ko glabda. Nagtuo kag ikaw rin ay harang. Hoy, huwag kang ganon.
Hoy, MD, pagbaba dihag balay, kay naatay bagong amigo o amiga, si Repulyo Girl Channel. Hoy, hoy, langga, Repulyo Girl. Tulungan natin si MDB, langga. Sige, reprise. Hoy, paminaw sa ba? Si MD Channel ba kay Jackson? Repulyo Girl, hi, kamusta? Ang mga pamilat na agay-agay. Ang mga pamilat. Natulog na gid akong anakin. Ayan si, hoy Kihano, ilan na ba yung banana mo Kihano? Ilan na yung banana mo ay palangga? Bata kasi ito si Kihano ay. Dikitan nyo rin yan guys. Kawawa naman. Wala, lumabas talaga si palangga ano. Naharang. Naaharang taas da miresed. Yan kuyo oy. Ay, si gara-ara escape. Dan Esperanza Fabelia Pulpak from Grace 77. Ayan, Ma'am Grace, magbaba ka ulit ng bahay. Kasi nandyan si Ma'am Repulyo Girl. OTW MD Yusef from Grace 77. Ayan, magdikitan. Mas maganda pala pag magdikitan, no? Kasi walay hassle. I wish I could live a little more. Look up to the sky, not just the floor. Labi. Bisitaon ako imong channel, MD ha. Tanawon ako, be. Pila na iyang balay. Kaya akong harang o 48 years. Wala pa gid ako man. All I can do is watch and cry. Uy, MD. Daara na. 589 pamanday mong balay. Ano na? Ha? Unya na ay. Take 2. Nag-take 2 pero siya yung episode 51 take 2. Uy, kagwapo ni mo dong MD, oy. Magkauyab gid ko ani dong ba? Na nakaasawa dong. Ayan, 47 thumbs up. Unya na kong ikuan dong ha. Unya, i-play lang sa taka kay aron. Di gid matagak. Di na ko magkuan. Ay, mag-comment na lang ko di. Fisdaan ulit guys. Legit and organic friends are free sa bahay niyo ni host. Guys, Merry Christmas and Happy New Year. Yan, Bien is in the house. Ayan, wait lang ha. Nasa kabilang bakod pa kasi ako. Wala pala jacket. Hoy! Ba't wala kang jacket dyan? Wait lang kapatid ha, wait lang. Agoy nga, ba't wala kang jacket palangga, Julian? Ayan, you already have your jacket. Julian, wala ka kanina, nagpaangat ako, wala ka. Taas sa familia, tuwa pa na human. May recipe ni mo, ay diha lang itaon ka. Diha lang. Pamilat. And all I can do is watch and cry. Ayan, baba mo yung bahay. Link mo dyan. Ayan. Ayan. Please do connect. Baka, ay, magkaibigan na siguro ka mo ni Dudong Yusef. Ladong, ibigay ko ni isa kasaging nako sa imuhadong hadong Yusef. Yan, Mari. Nanood pa ako para hindi talaga malanggas.
I wish I could leave a letter mo. Look up to... Ayan. Ayan, please to connect. Julian04, guys. Please to connect. Katugon, man sa tag. Balik, ani. Ay, si Direktor tulog. Hoy, langga. Tagay ni si Intam, si MD o ka ng banana ni mo diha, be. Si MD ba? Hapit na siya maman sa WH, pero ihang banana, Diyos mayo, kakamang. Hoy, dong, paningkamot, tinawag pang isda, dong. Isdain mo yan si Repulyo, o magbaba ka ng bahay mo dyan, palangga, be. Si Repulyo po, bago lang yan namuni. Hoy, langga, hindi ko, wadyo ko kabalo nga namuni kang baklaa ka. Milata ka. Tulod na. Basig na pa na, sige kong gawin, banana ni gawas di ay. Ikatugon po, oy. Nagtuyok na pod ko, guys. Dan MD Yusef full pack from Grace 77 Lona Vlog. Ayan. Dihana ni mo sisi, no? All I can do is watch and cry. I wish I could a little more. Ayan, tamsakan nyo yung premiere ng ating kapatid, guys. Si Grace 77. Ayan, guys, please do connect. Kaloy, pa rin tao ni ko ano. Ay, umita rin naman sin. Ay. Sikin sanak. Nag-live siya? Ha? Basi nag-live siya. Ayan, guys, please do connect to DS Dwayne, guys. Naluoy, intang ko ani niya, oy. Si Grace, mamaya ipin ko yan, ha? Mamaya. Maya lang. Maluoy, intang ko aning tagalaing kuan o tagalaing lahi. Kay, di man siya pansinon, oy. Napangita yung kog budots di anak, be. Katong upload ni mo dira, agi upload ba? Wala na si Repolyo. All I can do is Grace 77, Dan tamsak sa premiere mo. Dikit na din ako sa'yo from Analita Suki. Ayan, sis Grace. Tapos na si ano sa'yo. Hi, DS Dwayne. From Bayan ng inyong kairog. Ayan, guys. Please do connect to DS Dwayne, guys. Please do connect. Sulod na. Agoy, meresin. Sulod. Nag-intaw na akong palangga. Hoy! Nagsisi kog yaw-yaw si mo ba? Wala di ka diri, ah? Si Kuan ba? Langga. Di ba daghan? Mga alagad langga. Repolyo girl. Tagay, in town si Kuan B, si MD Drag. Si MD Channel ba? May pagkaayo. Amot og naa pa ba siya dito? Ayan, si Kihano din o. Kugihan kini mga isda, guys. Magunahan kayo, guys. You make una-una so we can balik-balik. Magbakas lang upang mabalikan from Analita Suki. Serve TV, hello host, tamsak dan. Mega love shout out Serve TV. And bigyan kita ng jacket, ha. Sorry, wala kang jacket kanina. Ayan, naglinis kasi ako. Ayan, you already have your jacket, Serve TV. Ayan, pwede ka nang makipagdikitan dyan. Ibaba mo yung bahay mo. Ayan, guys, please do connect to DS Dwayne, guys. GS Dwayne.
Padikiti ko unya bakas dulo bien na hashtag. Ayan, nawala naman po siya langga, oy. Nawala na po si MD. Nanguwag na po. Ayan, guys, please, langga, magbaba ka ng bahay mo diha, langga, be. Siya, pagdikit nila, ka nagbaba ng balay. Haba ng harang, uy. Ay, naa pa di, ay. Uy, dikitin na si Repulyo, girl. Kaya dagan ka siyang alagad. Pwede ka niya matabangan. Ibaba daw imong balay. Kaya dikitan pa daw kas kong anak, MD. TY Analita Soki, TW na po from Grace 77. Surf TV. Ha? Sige lang. Valen Jesus Vlogs. Hello. Tamsak dan Sisi Host. Ma'am Valen, mega love shout out. Vanilin pala. Ma'am Vanilin, you already have your jacket. Mega love shout out sa iyo, Sisi. Ayan, MD. Naapa siguro si MD sa gawas langga. Repulyo, wag ka munang lalabas, ha? Ayan, guys, please do connect to my super chatter, Leia Papas. Ayan, guys, pa-connect naman din ako kay GS Dwayne, guys. Ayan, BRB. Okay, my friend. Okay, BRB. Ayan. Mami Jo, oy, pamilat. Uy, Mami Jo, TikTok ko ni Mami Jo. Kapait eh, kung signal Mami Jo, oy. Oh, Ma'am Banilin. Andyan ka pa, Ma'am Banilin. Vanilin Jesus. I'm in na host. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Vanilin Jesus. Ayan, Sisi, magbaba ka ng bahay dyan. Dan tamsak mama. Naliki jacket na. Ayan, tagain ni si Kuan Biharang pang tabagak. Hello, Sisi host. Ayan, shout out. Vanilin Jesus Vlogs. Mega love shoutout sa iyo, Sisi. 1 minute paharang host. Agoy na sa harang pa manitang siya. Ay, kaluoy pa rin taon. Ha? Si Kinsa si MD? Ay, lahi na si DS Dwayne. Paharang rakulangga. Kaluoy, in taon ani nila. Oy, panulod, in taon mo, oy. Ano, sige, magharang diha. Ayan. Agoy. Connect. Panunod na. Agoy. Taka rin tao ni. Salamat sa pa-shoutout, Sisi host. Ayan, walang anuman, Ma'am Banilin, mega love shoutout to you. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Host, pwede magbaba ng bahay? Oo, huwag kayong magpaalam. Basta, paalala lang po yung naka-live. Naanak ko'y Premier Familat. Baba na din ang Premier. Kring. Wait lang kay. Love, Ate Vine. Agoy na sila sa harang. Oy, kaluoy, intaon ani nila, oy. Ato sa ipang mention be kay basig. Hoy, Madam Repulyo girl, naapa ka diha gibiyaan na po ko ani ni pamilatron. Sim MD. Kapatid MD, napaka sa harang. Kasi ipadikitan kita kay Repulyo girl. MD channel. Napasok na. Ayan, dikitan mo yung si Repulyo girl. Saan na ba yung si Repulyo girl? Marami yung mga mga alagad. May mga alagad yun siya, mga palangga. Ayan. Hoy, sa payan langga. Agoy. Kaulaw ani nila si paharang. Uy. Pa-support po sa premiere ko. Maawa, maluoy, legit po. Balik po ang balik promise. Ayan. MD Channel, MD Yusuf, kapatid, dikitan mo rin si Mami Jo. Marami din niyang alagad, Mami Jo. Patulungan naman ako ni MD Channel, Mami Jo, be. Patapos na daw siya sa kanyang Tamsak Dan host, mega love shout out. Agoy. Shout out kasi Tio Vlogs, may jacket ka na. Harang, ang aking palangga.
Nandito ang aking palangga. Uy, MD. Dikitan mo si Mami Jo at saka Mami Jo. Andyan ka pa, Mami Jo? Wala na si Mami Jo. Katatapos lang kumain, agoy, antok ako, umaga na natulog. Umaga ka natapos kagabi? Ano ako kagabi, oy? Tita ni Vanillin Vlog. Agoy, si Vanillin. Tamsak ulit, Sisi Host. Mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Sisi. Titani. Titani, di ay Titani. Abi, di mo kamalambasa, oy. Yan, bigyan ko rin niya ng jacket, ha? Ayan, please do connect kayo dyan, guys. Dami tao, bes. Labas, pasok. 1K views ako kagabi. Wow, oo nga. Nakaabot pa ako ng 35. Uy, di ko kaya ng ano, best, oy. Yung nagpaangat ako kanina. Maliit lang yung tao, baka mamayang gabi, siguro. Mon TV channel, hello po kaibigan, enjoy lang po watching me today. Ayan. Mega love shout out. Ayan, magbaba ka ng bahay mo, kapatid. Mon TV channel, mega love shout out. Thank you for watching. Ayan, shout out to you, kapatid. Ayan. Si Kasityo Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Pasupport po sa Premier Legit ang balik. Ayan, saan na ba yun si kapatid ano? Si kapatid. Ayan, ipipin ko yan muna yung Premier movie. Ayan guys, please do connect to ano guys. Kaawa naman ito si DS Dwayne Oy. Ayaw kasi niya ding mag-una. Salamat sa pa-jacket, Sisi Host. Walang anuman, Sisi Vanillin. Salamat sa dalawang patamsak mo dyan, ha? Sa dalawang banana na binigay mo patamsak. Mega love shout out. Serve TV nagbaba ng kanyang bahay. Tagalan mo lang LS mo. Marami yan papasok. Kanina kasi, marami na sana kanina. Naging ano ba yun? Marami na sana kanina. Kaso lang nawala yung signal ko. Oy. Sisi, pwede paramsak sa Premiere. Agoy, ibaba mo dyan. Paramsakan natin. Serve TV dan. Ayan, from James. Ayan. Kinsa familia at magpilit man ka, oy. Hina lagi akong signal, oy. Si Yusef ba? Si MD Yusef. Ay, harang ulit. Pa di sa harang ni kriminal, oh. Si MD Yusef pamilat. Kanang, mo graduate na daw siya sa iyahang WH. O niya siya kay iyang banana kay gamay pa 500 pa man siguro kapin. Ayan, tamsakan nyo yung premiere ni ano guys, Mami Jo at saka kay Titani Vanillin guys. Patamsak naman po. Anong oras ka natapos, Sisi? Best Nini, anong oras ka na napasok na ano ba yun? Natapos ka kanina. Ayan, Mami Jo, ba't na-delete mo? MD, salamat sa paharang. Ayan, ako palang nag-type niyan. James Gipi, already connected to you. Ayan, from Serve TV. Saan mo namin? Uy, nangutang na po ka diha. Malit. Hoy, trip ni Lumboy. Duslak ra ko kay busy akong lagay diring dapita. Salamat sa pagduslak ni mo dong. Agoy kasakit sa akong kilid do. Dong, oy, nagdugo-dugo na yung tao ni dong. Wa na gyud. Ayan, patamsak ako guys sa premiere ni Mami Jo guys kasi isusunod ko si Ma'am Vanillin dito. May premiere din si Ma'am Vanillin. Ayan guys, please do connect guys. Grace 77 Luna Vlog dan pa sa tamsak at kalimbang ko. Ayan, from Tita ni Vanillin Vlogs. Ayan.
Yan, dikitan nyo din si ano guys, Nene Mendoza guys, nagpapaangat din si Nene guys, dami niyang tao guys. Jati, wa man tay brief. Siya, way brief na amang good o, ganina naglinis ako dong, oy, kay magpaangat unta ko. Unya kay, naunsa man nga, wa man na, nahibaw. Salamat si host, wala pa na pin. Kinsa, padikitan pamilat, nawala naman si Indy, oy, si Indy Yusuf ba? Nawa na si Indy Dan nasa kay Repulyo. Ayan, dikitan mo si ano pamilya. Ay, kapatid. MD Yusef, dikitan mo si ano, si ayan oh, si Mami Jo, marami yang mga banana. Dikitan mo para ano, paangat atong lagay o pamilat. Huy, nagpaangat ako kanina palangga. Ano, trip ni Lumboy, pero wa na kalimao. Maglisod ko kay daghan kay manalod nga kanang tagalaing planeta. Magsigig pangutana og unsay paangat. Hoy, Diyos mio. Maglisod ko magpaangat ko kay daghan manulod nga tagalaing planet. Kapoy kay explain. Di ba Tagalog og English? Ayan. Ayan. Guys, tamsakan niyo si Mami Jo guys sa kanyang premiere guys. Mami ko dana ako sa'yo, tamsak, dikit kalimbang, all na with bakas pa. Ayan, Mami Jo, tuyok na pod. Sige na, nagtituyok, eh. Muna, lisod kay diri ang Mami Jo, eh. Sige, tagtuyok, labaw pa tayo, mga hubog, dito, paingon. Mami Jo, kana ba, nasa MD Yusuf diha, humana daw siya sa imong balay. Hatagi, ito nagbanana, Mami Jo, daghan, bitaw kag-alaga diha, Mami Jo. Maluoy, maawa ka anak niya Mami Jo. Ay, pertinta niya pangisda. Ayan, please do connect to Mami Jo, guys. Kasi ipipin ko rin kay ano, premiere ni Ma'am Banilin. Saan na ba yung premiere ni Ma'am Banilin dito, guys? Nawala ng ito. Patamsak po sa aking premiere ko, please. Ayan. Mami Jo, palitan muna kita, Mami Jo, ha? Ayan, pabayaan nyo lang nagtuyo ko dyan. Ay, bahala, malipong na siya. Ay. Sir TV Dan tamsak dikit po from Tita ni Vanillin Vlogs. Main ko po, ako pa pandikit at para di malaglag. Sana all yung mga ninja nyo di malaglag o dinikit nyo rin main nyo ninyo please. Ayan. Naman huwag budol. Ayan. Ayan, pag kasi yung ano, pag yung ninja nyo may mga subscriber na din, di kasi yan matawag na ninja, yung ninja lang yung walang subscriber at saka walang video. Pag may subscriber at saka may mga video na hindi na yan ninja, matatawag na rin yan na isa na din yang legit na rin yan na account. Ayan, Ma'am Nene Mendoza guys, dikitan nyo, nagla-livestream yan. May paangat program din yan. Tani Vanillin Vlog, OTW po. Ayan, from Surf TV. MD Yusuf, padikit pabakas dito para madikitan kita sa iba ko alagad. From Mami Jo. Tani Vanillin Vlog, dan na kay Vanillin from Surf TV. Mami Jo, dan po, dikit tamsak po. Ayan, from Tani Vlog. Ayan, magdikitan kayo dyan guys. Magsuklian para fair talaga ang laban. Salamat sa inyo dyan. Mami Jo, dana ako doon. Nga po, nagbakas na ako doon po. Happy New Year po sa inyo. Waiting na ako sa premiere mo. Set reminder. On done po. Ayan. Pam MD. Ayan, dikitan nyo din si MD guys. Kasi nagla-livestream din yan si MD. Hoy! Hoy! Agoy kaki-ay man itao ni siya. Oy! Hoy! Orlando family. Mega love shout out pa jacket. Hoy! Salamat sa palupad. Agoy. Hala! Salamat sa palupad mo diha langga. Oy, ako may naulaw ni kong pamilat ani. Oy guys, dikitan nyo si Repulyo girls, guys.
Orlando family, you already have your jacket. Now you can drop your link so you can connect to our friends here. Surf TV, salamat kapatid. Hoy, okay, nakita ko na bakas mo MD Yusuf. Balikan kita doon. Salamat po from Mami Ju. Hoy, agoy. Hoy. Hala, oy. Langga, pamilat. Salamat kay Repolyo girl sa imong palupad, ha? Para malipay sad imo lubot. Init na luoy ang lingkuranan. Ay, lisod pod. Sakit magod kay akong dire akong kilid mong wa kay koy kiat karon ba. Sakit kay akong kilid pero giantos nako kay tagaw na sige tag muni pa more. Amerese kita ani. Ayan guys, agoy guys, pa-connect ako sa kuan guys bis sa akong mga super chatter guys. Kay parang awa nyo na guys, suportaan nyo yung super chatter ko guys. Kulkugin nyo yung mga bahay nila guys. Wait lang si Ma'am Leia kanina, wait lang ibaba ko rin. Magbaba ka ulit palangga babe para iusa na ko ang kuan. Agoy nanugo pag ipaluparan pananugo pa. You're welcome. Ay ko sig welcome dia. Naula ang gipi dan po from Neni. Ayan. Dikita nyo yan si kapatid si Best Nene guys. Ayun nagpaangat yan siya guys. Langgang Repolyo girl, ibaba mo yung bahay mo dito para mausa na to super chatter. Uy, salamat kaayo ha, mga palangga. Leia, Papas. Ayan. Wait lang. Yan, salamat sa imong palupad din na. Asa gay nagikan langga. Ang ngutana jud asa gikan ba. Agoy. Nawala mo to kung kuan dali oy. Repolyo girl. Uy, saan na ba ako? Wait lang, di ko pa mabasa. Okay ra, oy, walay problema. Ibaba, si kuan di ay problema di naulaw kung pamilat. Nulat tuwi kung pangitaon to imong gibaba diri abi. Agoy. Langga, di ko na talaga makita langga ay. Asa na ba to yun? Uy, langga. Ibaba usab ba? Ginagmay lang isa ta. Ay, lisod purog dinag ko. Sagpa ulit. Agoy, langgang agoy. Nag-TikTok ko kay naputol akong rese. Ay, sakit akong hawak. Uy. Langga Repolyo, gagmay dako na nagtabang. Uy, salamat kay diya ha sa imong palupad. Agoy, merese, arigato. Pag live na pud ba? Pag live ba? Ayan, pabalik na lang po, please. Ayan, guys ha, nadikita ni Ma'am Nene. Guys, pabalik po. Na ako'y voice clip. Sa ako dili ko kakuan lang ga. Mamaya ha. Mag-ano ako sa'yo. Sakit akong hawak ay. Sakit akong tutoy. Ay, Diyos mio. Patay tutoy. Tusok ulit. Ryan Flower Designer Vlogs. Mega love shout out. Nag-take to ako Ryan. Wala yun kanina. Lilia karon dayon or iiwanan na kita. Hoy, ngano man? Ngano man langga? Unsay problema? Dili ko kakuan kay ang akong cellphone ba gigamit nako og kuan, gigamit nako og live. Ay ko kataw ibi na problema na noon ko. Bakit nawala yung signal ko palanggang Raya, nawala. Nag-take to na lalabs oy ay bis ka lang. Ay na yung taga mo oy patay ta mo karon. Ugma na to i-listen. Oy, na i-listen ko to. Ryan, magbaba ka ng bahay mo dyan, Ryan. Makipaglablaban, Ryan. Waga ni koy kurinti diri Ano, makay kurinti? Brand out. Nade brand out silang nasod. Ayan, guys. Guys, nadikita ni Ma'am Nene, guys. Please, ano ko, guys. Pabalik ako. Bili ka host, dalawa wifi, ha. Sponsor mo, Ryan. Sure, why not? Joke lang. Ang hina ng ano dito, Ryan, oy. Hindi ka, kawawa ka.
Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. Si Repolyo girl, nawala na ang akong palangga. Uy. Nawala yun ang isa kong super chatter. Si Repolyo girl. Agoy-agoy. Wait lang. I-copy ko na lang ito. Wait lang kang agoy-agoy. Na problema, manoon ko nimo. Unsa man to issue to? Issue karon. Wait lang ha. Pangitaon sa akong balay ni Ma'am Repolyo girl. Hala, may premiere si Kuya William. Wait lang, ibaba ko rin yung premiere ni Kuya William. Repolyo Girl Channel. Ay, kagwapa din ni Sisi. Ay, agoy, ang harang, ang harang. Uy, langga, ay ako si Kataw baka na problema na akong pamilat. Repolyo Girl Channel. Ay, chigaw ya. Wala may Pepsi, Coke lang. Aligri! Pajak. Dili man na pwede yung Unsa ilang botelya anak? Pepsi. Okay lang kay kagapon coke ilang dala. Host Aligri vlog, mega love shout out. I miss you. I miss you too. Ayan, thank you for coming to my live stream today. Dan po best kay Lia Papas. Itong Pepsi gapon. Gikuha nila. Coke. Unsa ilang dala karon? Pepsi gani. Sige na lang ipakambyo lang unya. Harang ulit, agoy-agoy. Salamat sa inyong harang dyan. Ryan Flower Design Vlog. Dan po, pag-iwan po na ako ng bakas. Ayan, from Nene Mendoza. Kapatid, Aligri Vlog. Ayan, kamusta? I miss you. Ronsel TV. Dan Tamsak. Ayan. Tamsak lang. Padikit naman si host. Ayan, guys. Bago dito, guys. Dikitan nyo naman si host, guys. Ayan, kit nyo lang. Happy na po si host. Ayan. Sige po, ma'am. Salamat. Babalikan ko po kayo. Yan. Salamat. From Ryan PH. Ay, Ryan PH. Ryan Flower Design Vlog. Bien, naka-play ka na, ha? Paki-update ako ng gabi. Paki-send ilan papasok. Huy, best nini. Agoy. Hala, salamat kayo, ha? Ayan, wait lang. Agoy ang Bisaya. Wait lang, biasa naman itatong ipin sa anak ko na kung kuan dire. Guys, please do connect to my super chatter, guys. Ayan, please do connect to my super chatter. Ma'am Dadali, tuyok-tuyok pa rin ako, Mami Jo. Ay, may reset talaga ito, Mami Jo ba? Ma'am Dadali, mega love shout out, Ma'am Dadali. Shout out to you, Ma'am Dadali. How are you? Thank you, thank you. Ako, nawala na si Ma'am Dadali. Harang pa di ay. Kuy. Pag live lang, nakastop kasi. Humihina net. Uy, dito. Ay, nakom. Best, tingnan mo yung net ko. Tuyok pa rin. Pero agwantahon. Ma'am Dadali, mega love shout out. Walang jacket si Ma'am Dadali. Bigyan natin ng jacket. Ayan. Ma'am Dadali, mega love shout out, Ma'am Dadali. Sorry, Ma'am Dadali, hindi ako nakapunta sa inyo, ha? Na-busy yung pamilat. Salamat sa Sisi host. Walang anuman, Ma'am Vanilyn. Salamat din sa iyo dyan, ha? Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ganun ngayon, best, ngayon. Ang net kahit dito sa Japan. Bakit kaya? Baka ano?
Ryan Flower Design, dana ako sa iyo kapatid with bakas na po. Yellow Rose mo pa salamat. Ayan, huwag po kayo mag-alala si Ryan PH. Ayun, isang mabait na kaibigan din yan. Isang legit na kaibigan yan. Nagbabalik yan si Ryan. Isang mabait yan. Ma'am Dadali, are you still there, Ma'am Dadali? Nag-English na po. Danggit ang kriminal. Ah, wag ka kasi mag-direct ko sa YT, mag-StreamYard ka po. Ganun ba? Sige, bukas MD. I-try ko talagang i-install ngayon yung speaker ko para bukas para bukas magamit ko na itong computer ko. Bakit? Ano bang kaibahan ng... Ang sakit kasi ng ano ko eh. Anong kaibahan ng ano guys? Anong kaibahan ng... Anong tawag nun? Ng direct to YT at saka yung StreamYard. Sabi naman nila, yung StreamYard daw, maliit lang daw bigay ni Lolo ng ng WH. China Vlogs 25, thumbs up dan CC. Mega love shout out sa iyo, kapatid. Ayan, bigyan kita ng jacket. Sorry ha, naalisan ko kayo ng jacket. Ayan, you already have your jacket, China Vlogs. Mega love shout out. Malakas kumain ng internet ang direct YT kaysa StreamYard. Ayan. Ronsel Dan, ayan from James. Nini Mendoza MTS Dan na kay kay Alan. Ayan. Wala anumang problema kung StreamYard ka kasi Monica naman din. Diyos ko. Diyos Mayo Marimar. Sige bukas, try ko. Akyat ka bukas. Akyat ka bukas ha, MD. Mag-try ko bukas, mag-StreamYard ako. Sa ano yung si Repolyo? Ang palangga kong si Repolyo. Not feeling well man ako eh. Diyos Mayo. Sakit talaga ng ano ko. Likod ko, Repolyo. Ako, ang hina pang mag-type. Mali pang spelling. Ayan, Ma'am Vanilyn. Salamat kay Dia Sisi, ha? Thank you so much, Sisi. Sige, ako mag-background music mo. Sige, ha? Kanta ka bukas, ha? Ikaw yung ano ko. Yung, ano bang tawag nun? Ikaw yung guest ko bukas. Sana maging okay yung internet ko, ay. Ayan, makipagdikitan ka dyan. Wala na, apat na malang di ay tadiri. Dito lang sa YouTube, Sisi, magluluto lang ako. Ayan, Titani Vanillin Vlog, salamat, Sisi. Ayan, sige, may ano ka man no, kanang, si pangalan na may pa background ka man. Sige, try ko magkanta po ko ugma. Charet. Wala mong good ko headset good. Salamat. Nawala na si Repolyo. Sakit sa kong kilid, oy. Say oras imong live dong, MD. Ayan, Aligri Vlog nagbaba ng bahay. James, Gipi, dance to you. Ronsel, from Ronsel TV. Ayan, si Ronsel ang baba ng bahay. Di maka-super chat dito si host. Ayusin mo na join button mo. Hihihi. Okay lang, Ma'am Vanilyn. Oo, inaayos ko na. Pa-play host. Ayan, Aligri. Magkano? Ilan na ba yung WH mo? Ayan, Ma'am Vanilyn, on the way na yung ano ko. On the way na, on process na yung ano ko. Yung yung membership ko. Ayan si Surf TV, nagbaba ng bahay. Taga-asa ka, host. Taga ano ko, taga Davao del Sur. Dikit mga kapatid. Ayan, from Surf TV. Sige, magunahan kayo dyan. Magunahan kayo, magdikitan kayo. Congrats, host. Aligri Vlog, salamat. Ayan. Ayan. Pag open na yung membership ko, pag pa-member kayo kasi
yung mga membership ko, i-prioritize ko na mag-play ako para sa mga member ko. Wala kasi kami super chat dito sa Abu Dhabi. Oo nga, maraming nagsasabi, bakit kaya? Cebu ako. Ah, taga Cebu. Ako Tagalog. Uy. Ayan si Kihano, guys. Naalagi din ni si Ate Jik Jik. Ate Jik Jik Kabiola, mega love shout out. Agoy na amda ni sa harang. Uy, tamsak day bien. Agoy na amda ni sa harang sa Jik Jik. Ay. Akong langgang agoy-agoy. Nasa harang. Kasakit sa akong gilid. Uy. Congrats day mo ni na jud ka ba? Nagsulod, pagsulod na di Ate Jik Jik big yung chika ta. Oo, Ate Jik Jik sa wakas na muna sakita sa kong likod jud oy. Ayan, baka bisig na kay premiere di Ate Jik, ibaba na di Ate kay ito nang patuslokan. Hoy Ate Jik Jik, ako na tong ikuan unya. Na pa may nagpahabol og mga video oy. Balik na ako. Kasi balik na ako. Nakasulod na ko, ha ha ha. Hoy, pagsulod na di kay magchika, takasakit sa gilid. Salamat kay Ate Jik Jik ha. Mega love shout out Ate Jik Jik Gabiola. Wa kay premiere Ate Jik. Na ako'y bagong upload. Sige, ikuan dira. Wa din yung gi-premiere or katong bag-on yung premiere. Ikuan di ibaba kay itong patuslo aron matuslok ka lagi kasakit oy. Wa panahon akong upload sa akong video oy. Magpatamsak ko sige baba diha oy. Pagbaba diha, aray kasakit sa akong kilid oy. Nag-try ko paangat ganina mirese. Huwag ka diba? Oh. Upload ra ni ha ha ha. Sige, patamsakan na to na diha. Salamat kay Jik Jik ha kay ning higayon po intaw kaglaag diri ah. Shout out sa mga Bisaya din na ako mga viewers diya mga Bisaya si Ma'am Banilin Ray Tagalog. Ganina nagkuan ko. Sus nagkapuliki intawon ko kay naay nanulod nga mag sus Diyos mayo kailangan pa ta mo explain og unsay pangat. Di na ta magpaangat. Hala, nganong nag-aba? Uy, Diyos mayo Marimar Mercedes. Uy, salamat di Ate Jik Jik. Uy, nganong nag-abala pamataw ni siya. Uy, agoy. Agoy guys, nanapoy color guys. Ate Jik Jik Kabiola, salamat sa imong palupad. Agoy. Ibaba na diya kay atong patuslokan. Hala, uy guys, dikitan tayo sa Ate Jik Jik guys. Agoy. Salamat kay color inta ko diya. Oy, Diyos mayo Marimar. Hoy, ibaba na ikaw na lang ibaba Ate Jik. Sakit kung pangyuran. Oy, kula ni Kiyod. Guys, ano pa na ko'y pakulay guys. Agoy, shout out kay Ate Jik Jik Kabiola diya. Hello Ate Jik Jik. Ayan, from Ma'am Banilin. Hoy, agoy tamsakan. Agoy. Ate Jik, ibaba na di Ate Jik. Oy, Diyos mayo Marimar. Pahuway na ko kay muni nakaday. Pahulay na ko kay muni nakaday. Hoy, wala ka nag-live? Hoy, wala ka nag-live Ate Jik? Sofia ko. Pa-jacket. Ayan, Sofia. Patamsak naman si host at padikit naman din. Ayan, bigyan kita ng jacket. Padikit naman si host. Sino kaya ito? Basig, ato na po ning kuan. Vanillin, hello langga. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, from Ate Jik Jik. Tusok dan po. Ayan, padikit si host. Pasali na, patusok naman po. Ayan. Mention lang with your link. Ayan, from Sofia ko. Ayan. Hoy, Ate Jik. Ako nalang baba ni Ate Jik B. Na magkurog-kurog man ko ni akong signal. Guys, please do connect to my super chatter, guys. Nakapin po yung mga super chatter ko. Ayan, ipipin ko rin ito si Ate Jik Jik. Agoy. Asa man ani Ate Jik Jik? Uy, ano, Lia Papas. May research di ay. Jik Jik Gabiola. Uy, Ate Jik. Akong kuan ba? Akong tudluig ko Ate Jik. Di ko kabalo na mo palupad sa kanang asa man yung new upload. Here at Shisagari. Ay, 2 hours pag yun ay ago. Yan, ako nagtamsak pa kung naka-live ko. Dami rese. Ayan, here at Shigara City. Ay,
Agoy na. Agoy nagkuan naman dai na siya. Uy, naglapag naman dai siya, uy. Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. Aray. Patamsak naman sa aking new upload. Ayan. Tamsakan nyo naman po si Ate Jik. Wait lang ha, i-copy ko muna itong ano para di na ako magbabaon niya. Ayan guys, patamsak ako kay ano guys, kay Ate Jik Gabiola guys, ang aking super chatter. Ayan, wait lang, ipin ko yan Ate Jik. Ayan, patamsak ako sa aking isang ano guys, super chatter, si Jik Gabiola. Baka naman po, parang awa nyo na. Parang awa nyo na guys, tamsakan nyo yan guys. Agoy, napataka, ramaday kong send. Oy, napa si Bien Marie. Ayan, dikitan nyo po sa Ate Jik Gabiola guys. Nawala kasi yung internet ko ganina Ate Jik. Oy, sayang, marami na sana kanina. Ronsel TV done na po. Ayan. Sofia, please do connect to Jik Gabiola. Sofia, be. Sofia ko. Please do connect to my super chatter. Kapitan Tutan. Hello, hi. Hi, hello. Kapitan Tutan, may love shout out. Don't forget to give some thumbs up to the host. Kapitan Tutan. Ayan, you already have your jacket. Ayan, guys, please do connect to my super chatter, guys. Jik Gabiola. Tamsak na host. Ayan, salamat sa patamsak mo dyan, kapatid. Ayan, patusok ako kay Jik Gabiola, kapatid, be. Sa 30 dive, yan, adto sa ko akay. Manghatag na pod mig pa-premyo pang New Year. Akong bana sponsor. Sige. Inutid ko na, 30. Unsang orasa? Wa ka nag-live na, Ate Jik? Para sa tamsak naman sa aking new upload. Ayan, maraming salamat po. Uy, mamidyo, nagtiyo, tuyok. Hello! Hello, Sisi! Hello, Sis. Sorry, nawala ako. Mirese. Sis Joanne, salamat kay Sis Joanne. Tagang jacket. Oy, nawala gyud ka ganina. Nagpaangat-paangat ako diri na Mirese. Pila ra ka kung napaangat. Pulo ra ka buok. Nawa ka. Ay, Bisaya. Nawala ka kasi. Ayan, please manood muna bago dumikit at kalimbang all, mag-iwan ng bakas para mabalikan. Mahal ko kayo from Kapitan Tutan. Wala ko gailis day day sa mig Kyoto karon. Hoy, naa mo sa Kyoto? Ha, bungga ang pamilat. Hoy, tuyok gihapon ko. Pagpasensyahan na akong kuan diha ha. Hoy, nagtuyok ko din na mga palangga. Roy, aya pag-connect sa anak ha. Hoy, nagtuyok ako, Mirisi. Nagkuan daay mo daay, nag-outing daay mo, may pa sila, kag-outing pa sila Kyoto. Hoy, di saan, pabalik na lang po, wala pa pong bumalik kahit isa sa dinikitan ko po. Ayan guys, sino bang, Sis Nini, pa-mention good ulit Sis Nini, be? Gumawa kasi ako ng premiere ko. Patamsak naman sis. Oh, baba mo dyan ang premiere mo. Ayan, baba mo dyan. Ay, ni uyok na. Tuyok na pod. Ako ang nagtiktuyok palangga. Ay, pagpasensyahan nyo na akong signal na. Binaba ko po bahay ng member ko si Island Cortez. Pabalik naman po from Nini Mendoza. Guys, nadikitan po ni Ma'am Nini Mendoza. Guys, balikan nyo naman po, guys. Ayan. Ayan, si Ronsel TV, nagbaba ng bahay. Wala man kagatuyok. Ay, kinsa di gatuyok di ay. Ambi ko ako ang gatuyok. Ayan guys, tamsakin naman ninyo. Ate Jik, mo tamsak ko. Be, sili Jasper, akong patamsakon sa imo habi. Patamsak sa premiere ko, maawa, maluoy. Ayan, from Mami Jo. Ayan. Tamsakan nyo din yung, guys, patamsak naman ako sa aking super chatter, guys. Si Jik Gabiola, guys. Patamsak nyo lang, guys. Happy na po si host. Ayan, patamsak ako sa aking super chatter. Si Ma'am Jik Gabiola. Dikit with tamsak. Ayan, from Kihana. Anghelo Kihano. Lana sila, best, uy. Ayan. Ay, Diyos me, yung Marimar. Nawala na ba sila?
Uy, dili kita mga luya ani sis Nini ay paano na itech. Sige lang pag nagbakas ka doon si sila ay ano sis Best. Joan Bernardo, hello langga, Merry Christmas and Happy New Year from Jik Jik Cabiola. Ayan, Merry Christmas dia Ate Jik. Oy, Ate Jik Jik. Happy New Year dia. Salamat kasi umagang pamasko dia ha. Mami Jo, nadikitan ko na po. Hoy, Mami Jo. Salamat, susunod kita sa bakas mo from Mami Jo. Guys, please patamsak naman sa masaya na po ako pamasko nyo po. Thanks. Ayan from Joan. Ayan. Joan Bernardo TV guys. May premiere siya guys. Jig Jig Cabiola Dan po from Nene Mendoza. Ayan. Ayan. Sige, magbalikan kayo guys. Ayan. Ate Jig, tamsakan din kita Ate Jig ha. Hello langga Jig Jig. Merry Christmas and Happy New Year. Love, love. Ayan. Pag wala pong bakas, wala po bang balik? Ayan, from Nini Mendoza. Ayan, minsan kasi guys, tama tayong magbakas. Ako din, kalimbang all ko na rin. Hindi na ako magbakas. Ate Jake, puntahan kita Ate Jake. Si Jasper nang bahala sa'yo Ate Jake ha. Agoy-agoy. Di na ako magbakas. Magtamsak na ako diretso. Ayan, pang 21 tamsak ako, Ate Jik, ha? Naka-live pala si Ma'am Grace. Mami Jo, tamsak na po. Di kita na rin kita, ma'am. Ayan, from Ate Jik Jik Gabiola. Ate Jik, tamsak na ako pang 21. Di na ako mag-comment kay kabalo na ka. Kabalo na ka. Tapol is life. Hoy, Limars Langga! Hoy! Tuslok na host na sa harang pa na sa harang singkit-singkit pang pamlatri. Uy grabe ning balik na po ang thumbs down nako guys. Wala in thumbs siya na kuya pin sige niya pa thumbs down diha oy. Uy Ate thumbs down diha Ate Jake. Hay nako just may mar. Langgang Lemars vlog mega love shout out. Bahala ka ni thumbs down diha pina-live kay tinang thumbs down pa yung gagawin mo diyan. Oo, naka-bold naman ka host. Oo, da. Wait lang, tagaan ta ka, oy. Wait, tanawa, naging 8 na akong thumbs down. Puno na siya, puli yan, nag-thumbs down niya. Oy, Diyos, may marimar. Yeah, good for you. Ganyan talaga, best, pag walang magawa tao. Oy, ako din, araw-araw, may tuwad. Oh, naging 9 na, oh, mamaya, maging 10 pa yan. Maging patamsak naman. Oy, mga ko yan, mga haters ko yan. Bahala sila sa buhay nila, oy. Wala namang magawa ako dyan pag happy sila, di ba? Ayan. Guys, tamsakan nyo po yung premiere ng aking guys. Ng aking super chatter, si Jik Jik Gabiola. Patamsak ako, guys. Ayan. Sige pa, tuwaran mo pa. Mention lang with your link. Ayan, from Sophia. Hanggang saan aabot yung thumbs down mo. Isang taon lang yan, best Nini. Isang taon lang yan. Alam ko. Okay, mama. Papirit ka, ma'am. Sige ra, ay kajut raman. Langgang Crystal, mega love shout out. Sige, Langgang Crystal, siguro nag-thumbs down ako. Mami Jo, dan thumbs up sa premiere from Madam Vine. 11 ang gid siya. Tagdi lang na siya. 11 ang matching. Ang thumbs down ako, 10. Tagdi lang na siya. Ngunit, ayan. Mambain, patamsak ako kay Ate Jik Jik Gabiola, Mambain. Ano kasi yan, super chatter ko ngayon si Ma'am Jik Jik Gabiola. At saka si ito, mga super chatter ko si Ma'am Leia Papas. Langgang Lemars Vlog, Sisi, salamat sa pagpunta. Ayan, Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Ayan. Salamat. Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. Si Ate Jik Jik Gabiola, si Leia Papas at si Girl Channel. Si pala yan, si Polio Girl Channel. Mapalupad ang mga ilang kuan ba blessing. Uy, Ate Jik Jik Gabiola, salamat sa imong panalangin, sa imong share ha. Shawarat Miss Tamse. Shawarat Miss Tamse. Naunsa man ang tuwad gamay asa man tong charot. Oo gani.
sagdaan ra siya. Ay, grabe ka niyang tuwan ako ba? Oy, Diyos mayo, bahala mo ng tuwan mo na bisan pag 100 sa kaktare ang tuwa din ha. Wa na epekto na ron. Shout out Miss Tamsey, ayan. Langgang Lemars Vlog, salamat kida Langgang Lemars Vlog. Ayan, si Pinoy Las Vegas nagbalik. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, please do connect to my ano guys, be super chatter, Jik Jik Gabiola, Leia Papas, and si Ma'am Repolyo Girl. Nancil TV, kaptida na ako sa'yo. Tinapos ko talaga buong video. Pabalik na lang po from MD Yusef. Ayan. Ay nako. Nagpagara na siya tuwad kay wala man ako gi-hide akong kuan. Ako ang wala man ako gi-hide ang ako ang likes and dislike. MD Yusef MLSO, kamusta doy? Merry Christmas and a Happy New Year. Ayan. Hoy, MD. Merry Christmas daw yung sa Tijik Jik. Nagmay mo god. Nagpagara siya tuwad kay wa na ko gi-hide. Mirese. Hello mga kapatid, padikit with 3 bananas kapalit, mag-iwan lang ng tamang bakas. Ayan, from Orlando family. Ayan, MD Yusef, na please do connect to Orlando. Oh, may 3 bananas. Ayan. Orlando family, pabigay din ng banana kay MD Yusef. Ayan. Dikitan po niyan. Ayan, si Pinoy Las Vegas TV, nagbaba na kanyang bahay. Merry Christmas din sa iyo. Sa'yo, Miss Tamsi. Uy, bakit Tamsi talaga? And Happy New Year sa iyo. Saan pamasko, Miss Tamsi. Ayan. Yung vid ni Jik Jik, wala man. O say, wala. I-click daw palangga. MMLSO, agoy. Ayan, si Ma'am Juan, nandyan pa rin. Ma'am Juan, ibaba mo ulit yung premiere, Ma'am Juan. Patamsakan natin. Ayan pa. Payakap din ako, mga kapatid, from Lemars Vlog. Andyan po yung video ko. Ayan. Ayan, yung nakapin, di ba? Pinoy Las Vegas dan po. Ayan, from Ate Nene, from Best Nene Mendoza. Agoy. Pinoy Las Vegas dan po. Ayan, from Nene. Eman Razak. Hello. Thumbs up po. Mega love shout out. Thank you for the thumbs up. Ayan, wait a minute. Thumbs up. Thumbs up for host. Maybe you thumbs down for me, ha? Ayan. Kaming pagara sa thumbs down. Sige lang. Di na open video lang ga, Jik. Hala. Ate Jik, ano man na Ate Jik? Naog daw usab Ate Jik. Di na daw ma-open. Ayan, thank you for coming, Iman. Thank you for the thumbs up. I will give you a jacket. Ayan. Hoy, langga! Wala pang agoy. Sorry, langga. Harvey Vlog Hong Kong. Shout out, sorry. Naglinis kasi ako palangga kanina. Kasi nagpaat daw kuno ako. Ma-open man sa ako alagi. Wait lang, Bi. Tuon daw na ako, Bi. Ay, walang lanta. Sorry. Ayan na. Binalik ko na. Walang lanta. Agoy. Meron na lang ga. Binalik ko na. Sorry ha. Sorry talaga. Naglinis ako. Agoy. Merese. Hoy, tingnan mo lang ga, Harvey Vlog. Naging, na-thumbs down na ako. Agoy. Sino kaya yan lang ga? Ayan, please do connect to my super chatter, guys. Jik Gabiola. MD Yusef, pabalik. Pabili po. Ayan. Pabalik po. Ayan. Ayan. Saan naman si Sis Joan? Sis Joan, magbaba ka ng premiere mo dyan ulit. Hindi, Bi. Atun doon ako, Bi. Anong di man maklik? Hoy, maklik, manggod. Naharang ko, oh. Here at Chikagari. Dabi, i-skip na akong harang, Bi. O, naaman. Jik Gabiola. Daping, pakaayo. Naaman. Uy, pag-refresh daw. Meron man, oy. Naklik kon man. Uy, Mami Jo. Hindi.
Parang hindi ako atang naglo-loading medyo. Yan, wait lang ha. Wait lang talaga. Diyos me, dami na naman. Oo, isang tao lang yan kapatid. Hindi kita na chat. I-chat mo nga ako, be. Wait lang ha. I-type ko dito yung ano ko. Yung ano ko. Si Jasper na ang mag-type para hindi mahalata. Sheila Espasyo. Agoy, na-mention ko pa. Si Sarby, ayan na yun, oh, si Sarby, na-type Jasper. I-message mo ako dyan. Miss Tamsi, bikini men dyan. Malaron TV, I'm new fan. Jacket nyo naman po, salamat. Ayan, Ron TV, wag mo yung pong kalimutan, patamsak ka. Thumbs up ha, don't thumbs down. Ayan, you already have your jacket. MD, punta ka sa LS nako ugma ha, para ma-flex ta ka dito taman kay sa imuha ko magpakuhag entry. Ayan, Ate Jake. Ate Jake, mag-PM po ko sa imo Ate Jake B. Naapo ko isa ka kuan barkada Ate Jake ba? Nga, humana yang WH. Dana po host. Ayan, salamat. Humana yang WH pero ang ihang banana kay kuan, wala pa. Magpatabang po ko nimo TV. Bahalag buhatag ko og 100 lang ang load. 100 ra ito nga load. Lemars vlog dan pabalik po, ayan, from Nene Mendoza. Ayan, naging hindi ko na lang yan pansinin. Dana po ho, salamat Ron. Hey Tom Harris, mega love shout out. Ayan, thank you for coming. Agoy. Wait lang, I will give you a jacket, ha? Wow, sige ba, Daibien? O, 100 na po akong i-donate, no? Kay, unsay na imong ipaplex, Daibien. Ang akong amigo ba, si Billy Jackson, humana ang iyahang kanang kuan. Humana ang iyahang kuan, di, iyahang WH, pero ang iyahang, unsa ni, wow, new background. Thank you. No, what background? Kuan, Ate J kanang, humana iyang WH, pero iyang banana, luyak ayo, kay di man gud siya mangisda. 100 lang, 100. 100 lang. Miss Tamsi, pang 22 tamsak done with bakas. Ayan, Miss Tamsi, ayan. Kinsa day, si Billy Jackson. Mag-PM ko ni mo niya Ate Jake ha. Mag-PM ko. Si Billy Jackson Vlogs. Wa kakailaan na, kay di man ko na siya laagan. Di na siya mangisda. Di mangisda. Ayan, Ron TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ako po, day. Ako po, oy, agoy-agoy. Ayan. You have new location. What location? Ah, okay. No, yes. I'm here in my short, in my sala-sala. Oy, sala, oy, maghihirap ng English talaga, oy. Adto na lang ugma, day, para ma-flex na, mapa-flex na to. Sige. Unsa kayong orasa te? Alauna gyapon ka magsugod. Kulang kaayo ko og banana, Miss Tamsi. Ayan. Okay, MD adto lagi sa kuha ugma, Merese. Ha ha ha. Pati gahiya bra ni ulo ni Tamsi. Oy. Ayan, my friend Tam. It's my new place here. New place. Dan nalangga jik gabiola agoy alas 2 day kay mag-LS ko. Sige, magsayo na. Usahay magud Ate Jik ba busy kay ko sa kong tindahan ba ini kabuntag mo nang gusto unta nako magsayo ko og kanang LS mga alas 8 o mga ana kay para dili kay ko makaadto ko sa inyo ha ba. Usahay magud madugay ko ba. Madugay ko sa kong tindahan kay mangumpra pa in town ko ang Merese kay ako ra ba isa no magkapuliki magkabilat-bilat in town ko kuan. Joan Langga, salamat from Jik Gabiola. Ayan, salamat sa inyo diha mga palangga ha. Mapatulong din po ako kung pwede magpa-flex host sa imo Ate Jik from Ron TV. Ayan, punta kayo doon guys. Patamsak sa aking new upload. Ayan, kunika please do connect to ano guys, Jik Gabiola guys para
para ano, makapunta kayo sa kanyang premiere, sa kanyang LS. Ayan. Puntahan nyo si Ate Jik Jik. Tamsakan nyo yung bagong upload niya, guys. Yung bagong upload ni Ate Jik Jik Gabiola. Ronron TV, sige punta ka sa akin, Langga, bukas, 2 p.m. Ano, LS nyo host? Ayan, ako? Si Ate Jik Jik, sino ba yung tinanong mo? Jik Jik Gabiola, not available ang video mo na nakapin. Available man, mamidyo. Naklik ko mamidyo. Naklik ko yung ano. Naklik ko yung link niya. Nausap lagi ko no. Asa? Hilo lagi na ganun. Ay, maghilo man dito basta ang kuan. Jik Jik Gabiola na agoy. Basta mag-PM ko sa imo Ate Jik ha. 100 lang sa akong idonate kay kapuspalad from kapuspalad. Ay ang kapos in taon. Otro hagpin day bien kanang bag-o nako nga igibaba. Asa man wa man ko ka pa nagbaba? Pagbaba diha bi. Ay kini. Sige, tamsakan nyo guys si Ate Jik Jik Gabiola guys. Ang daming taon yan si Jik Jik Gabiola. Palapag po bahay ni Ate Jik. Ayan, nakapin po yung bahay ni Ate Jik. Ayan, pa-connect din ako sa aking mga super chatter guys, be. Yung super chatter ko guys, i-connect, please do connect. Hindi ko man na-cancel si Kuan ay. Hoy, Riwin TV! Hello, Mami! Mega love shout out, Riwin TV. Thank you for coming. Ayan. Ayan, may jacket ka na, kapatid. Riwin TV Daddy, mega love shout out. Ako ba ang may problema? Haha, atay. Oo, naklik ko kasi yung link ni Ate Jik. Ganda ng mami ko. Agoy. Nako, nahiya yung pamilat ko, Daddy Riwin. Ayan, thank you for coming ha, Daddy Riwin. Mega love shout out. Riwin TV, hello Bunso, agoy, MSO. Mahirapan talaga magbasa ng MMLSA, agoy. Ay, Rinan Tuazon, mega love shout out to you, Rinan Tuazon. Thank you. Tamsak po. Ayan, may jacket ka na kapatid, Rinan. Ayan, sorry ha, wala kang jacket. Naglinis kasi ako kanina. Ayan. Hello bro, Riwin TV, MLS. Nako, wait lang. MLSO, love from Juan Bernardo TV. Hello MLSO, Ate Jake from Riwin TV. Hello Ate Juan, love. Ayan, thank you so much Riwin TV Daddy for coming to my live stream. Ayan, dikit na with thumbs up. Ayan, dikitan nyo rin si ano guys, si Anghelo. Si Anghelo guys? Isang bata po yan siya. Mahilig din siyang mangisda. Iwan ko lang, ba't hindi yan siya nakaangat ng kanyang banana? Oy, ilang buwan na yan siya dito sa LS ko. Dikit na. MLSO, mega love shout out host. Haha, ikaw gyud. Hoy, I know that. Mega love shout out. Hindi kasi pag magbasa ako, ang kahirap magbasa. Oy, yung MMLSO. Ay nako, mas mabuti yung mega love shout out ganon. Mega love shout out ka na, Jai, bien, oy. Oo nga, Ate Jik, mahirapan akong magbasa, oy. Ayan, shout out to all of you guys, ha. Ayan, guys, please do connect to my super chatter also, guys. Nagtaka akong baba, Ha, natawa si Daddy Riwin, oh. Shout out to you, Daddy Riwin, thank you for coming. Ayan, nawala na yun si Tom. Tom, are you still there, Tom? Tom Harris? Ayan. Agoy. Uy, Ate Jik Jik, mag-PM ako mamaya, Ate Jik Jik, ha? Kawawa kasi yung Ate Jik Jik, uy. Di siya mangisda ba? Sponsor lang ako, kahit ganon lang, ganon kaliit. You're welcome, Mommy. Ayan, from Daddy Riwin TV. Ay, nagtugaok na. Ayan, salamat sa naka-BG. Day, nalubat na ko out sa kuha kay mag-vlog pa ko. Ari, haha. Sige, pag-enjoy din na, oy. Asa mo sa Kyoto? Galaglaag daw mo, uroy. Yan na, miss na ako. Na-miss na ako ang Japan, Ate Jake. Oy, kanus apam, takabalik, ani. Ay,
Ayan, sige, sige, Ate Jake. PM lang ako niya. Okay, okay ra kaayo dai bien. Salamat. Sige, okay na lang. Okay na lang. Sige, Ate Jake, amping di ha. Okay, kite ne. Mag-practice unta kog nihongo ba kay nakalimot ko. Nihongo makaranay na. Hanaso ko to, wakaranay da mirese. Rondon TV 213 ako sa nilapag mo pabalik na lang kapatid. Salamat. From MD Yusef. Ayan, amping di Ate Jake, amping. Bye MD at 3 win, bye all. Ayan si Ate Joanne, oh. Ay si Mami Jo. Ay si Mami Jo, si Joanne Bernardo TV. Dito lang ako sis habang nagtutupi ng damit. Marami ako dito sis. Baka gusto mong magtupi. Ang dami kong tupiin dito. Diyos mayo Marimar. Ayan, bye langga. Jik Jik, ingat from Joanne Bernardo TV. Ayan. Ingat Ate Jik ha. Ingat Miss Tamsi. Happy New Year sa inyo. Mua from MD. Ayan. Ronilo Barte, official Barte. Nakalimbang all na kita balik. Ayan, from Mami Jo. Ayan, salamat lang ga Joan mo. Ayan. Basta amping di Ate Jake. Amping kanunay. Padala mo dito, sis, tupiin ko. Sige, sige. Paano ba yan? Magbabayad pa ako, merese. Wag na lang, ako na lang magtupi. Ay, Sis Jo, ako na lang magtupi. Salamat ha, nakatambay ka pa rin dyan. Salamat MD mo, see you around. Agano pa, see you around. Pala itong palangga na Ate Jik Jik Biola, oy. Salamat sa paglaag Ate Jik sa akong kuan ha, maliit na tahanan. Ayan, grabe yung thumbs, grabe. Ay, natawa man ako sa thumbs down, oy. Hindi ko na lang yan i-hide para maano niya ba na hindi na ako affected sa mga thumbs down niya. Ay nako, mga better sa life. Ha ha ha. Uy, magbabayad pa ako pang magpa-deliver pa ako diyan para tupiin mo, Diyos mio. Ayan, mega love shout out sa aking 5 million. Ayan. Di ko lang alam kanina ha kung anong oras na ba kung nag-start ganina. Agoy, 11 talaga mami. Oo. Di ko lang alam kung may pumasok kasi dito na ano. Di ko lang alam ha, dalawa lang yung ano ko, inala ko. Kasi yung isa taga ibang bansa. Pumasok yung boyfriend niya pumasok dito. Tapos syempre kaibigan ko yung boyfriend niya. Ilang month na din siyang paulit-ulit bumabalik dito. Tapos nagsiselos kasi siya kasi kanina naabutan niya, nakapin yung link ng kanyang boyfriend niya. Iwan ko lang kung siya ba or tapos nag-message siya doon sa Instagram ko. Basta ang hirap niyang anuhin, pakisamahan. Binablock ko siya doon sa Instagram ko. Ayun, dito kanina pumasok siya, nagalit siya, gi-hide ko na naman siya ulit. Ay nako, ang gulo-gulo ng buhay dito sa social sa YT. Yung isa naman din, yung yung isa naman Koreano yun. Agoy, may third party. Ayun lang yan, dagdag yung thumbs up down and ikaw din magka-benefits niya. Kaya nga, akala kasi niya na pag mag-hide ako, pag hina-hide ko yan, check ko doon sa YT, ano ba yan? Yung isa, kahapon wala akong thumbs down. Pag hindi ko hina-hide yan, thumbs down. Pero okay lang yan. Ay nako. Yung isa naman, yung manliligaw, charot. Ayan. Iwan ko lang ha. Iwan ko lang. Ang gulo talaga dito sa mundo ng sa mundo ng YT, di ko lang alam ha. Pero okay lang yan, bahala sila oy. 'Di ba? Hindi naman natin sila mapi-please, lalo na pag taga ibang bansa. Ay, agoy-agoy talaga. Mami Joan Tamsak po. Ayan, from Reynan Tuazan. Ayan, Jik Kabiola na ano daw, na full pack na rin kita.
Ma'am Vanilin, andyan pa si Ma'am Vanilin. Ayan, shout out. Guwapa manggod ka ho, sihi, mamords ba? Agoy. Asay, mamords, mabuang ko bayot. Uy, bitaw, MD, uy, maglibog kay ko nila, MD. Abot ning anak man pud gusto siya gud katong taga ibang bansa nga kuan manggo daw sila, bulag na daw sila. Unya basi dili madawat sa babae ba? Unya kato pong isa diri ambot ka ilang man mo kay laagan man na siya, gapalupad na siya kanunay. Ayan, nanguyab agoy issue kay ka napag ko sa social media. Ayan, samukan kaayo siya nya. Giblock na ko niya. Rese bahala siya sa buhay nila. Ano? May nangyari din sa akin yan, sis. Bastos naman ang pumasok sa akin. 'Di ba? Ang hirap dito sa social media, oy. Pero okay lang yan, sis, oy. Bahala sila kahit sabi ko nga kahit ilang tuwad pa yung gagawin nila diyan. Kiber na ako. Kiber. Nasanay na ako sa kanila. Iwan ko lang pero isang tao lang siguro yung gumagawa. Pero hirap kasi hirap kasi mag-point ng tao kasi hindi natin alam. Lakas kasi na apil mo hos ilan na nga naakis mo hos. Ay, Diyos me, yung Marimar. Naakit ko, mas mabuti yung mga Pinoy, yung maakit natin. Ay, yung mga ibang lahi. Ano, Diyos me, rese, magkabuli-buli patag English. Binablock ko siya, kaya lagi niya ako Oo. Yun nga, yung isang ay hindi na daw sila girlfriend, sabi ko yung nakaraang dito di ko alam girlfriend pala niya girlfriend pala yung isang babae, tapos nag-comment siya, ayun ganun, tapos siyempre yung nakaraang buwan medyo marami-rami pa yung mga tao ko, sila na ang nagbablock sa babae, tapos gumagawa. Haha, Diyos, Miris. Ay, Mami Jo, di ba nandun ka ng time na yon? Pagsagdiin na anak, di ba nandun ka ng time na yon? Uy, ang hirap talaga ako. Ay, Diyos, Ay, Mera. ako na ay bisuga di pa Diyos, suga. Mayo, Marimar. Ay, bahala sila sa buhay nila. Uy, wala naman tayong ginawa. Ay, bahala sila. Ang halaga. Iba talaga ang gwapa. Uy, asay gwapa, Diyos, Mayo. Wala, uy. Nagkaungas ng dagway. Ay, ikaw lang sa anak, palihog lang ko. Ko ba? MD Yusuf Dan po, ayan, from Reynan Tuazon. Ay, may reset talaga ay. Ang hirap pala talaga nito sa... Ay. Basta, yun na yun. Bahala sila. Salamat sa inyo diha, ha? Mamaya, baka babalik. Di ko lang alam, baka andyan pa rin siya. Tag 17. Ang importante ang mahalaga. O, di ba, Mami Jo? Sanay naman tayo diyan. Kaganda kasi ni Mami ko eh. Ay, Diyos Mayo Marimar Mercedes. Iba kasi mag-explain, di ba? Syempre, kunwari, yung isa kasi, di ko lang alam kung sino sa kanila talaga, ha? Ano yung isa? Koreano, syempre, mahirapan tayo sa magkalisod na hindi pa marunong mag-English. Marunong silang mag-English, kailangan pa mag-translator. Di ko lang alam, pero tinanong ko naman siya, ikaw ba yung tumutuwad sa akin? Di naman niya inaamin. Pero, binablock ko siya. Ay, basta. Mabuang ko bayot. Hayaan mo sila dyan, masaya sis, basta tayo dito, masaya din. Oo, di ba? Bahala sila, mamatay sila sa inggit. Ay, nako, Diyos me resim. Kaya nga, hindi ko na lang hinaid ngayon. Para, ayan, tingnan nyo, di ba, naging 12. Tingnan nyo, di ba, umasinso, naging 12 na. Andyan lang yan siya, nakikinig. Di ko lang alam, or baka lahi lang din natin, di ba? Hindi ko kasi ma-point na sino yan. Basta, yun na yun. Tingnan nyo, naging 12 na yan. Bahala siya. Ay, nako. Bitaw. Ang hirap pala ng buhay dito sa YT, no? Ang hirap talaga. Pero, minsan, kinakaya ko naman. Hindi naman natin maiwasan
na may mga ganong mga pangyayari, 'di ba? Rinan Tuazon, Dan Sukli Loads with Bakas 590 na ako sa iyo kapatid. From MD Yusef. Ayan. Minsan din kasi mahirap mag-English. Oy, Diyos mayo. Kanina nagpaangat ako. Ay nako, na-stress yung pamilat ko sa paangat ko. May isang pumasok na nga taga-India. Ang hirap kasamahan. Pero okay lang yan. Oy, kayanin natin to. Kaya, ayan. Oy, salamat sa inyo dyan, ha. Salamat ng bonggang-bongga. Ayan, andyan ka pa, ano, Daddy Riwin. Thank you so much, Daddy Riwin, ha. Parang first time mo atang dumala sa aking LS. Host, ilang taon ka na nga, host? Ayan, wag mo akong tanungin. Lapas na ako ng kalendaryo, amigo. Uy, baka ano ako bukas sa mag-StreamYard akyat ka, ha. MD. Ikaw, ilang taon ka na pala? Rosel TV Dan Sukli, salamat. Ayan. From Reynan Tuazon. Ano, guest wa ay PM mo FB page ko, MD Yusuf. Agoy. Hoy, baka ikaw na naman yung tutuwad sa akin, MD. Just may Marimar Mercedes. Hoy guys, tamsakan nyo ng premiere ng ating palangga, guys. Oh, grabe yung usapan natin dito, guys. Ayan. Tamsakan nyo po ang ating premiere ng ating kapatid na si Joan Bernardo. Hoy MD, wag kang mo sige chika-chika dyan. Tamsakan mo yung premiere ng ating kapatid. Ano yung ano dito? Uy, makulimlim. Baka mamaya uulan na naman. And nagtaligsik na gani. Hoy, Diyos mayo Marimar. Ano daw? Baliw man ka host. Oy, kailan pod ako magtuwad. Baka kasi baka maabot ang time dong ba nga di ta magkasinabot sa tong mga kuan din, ha. Diyos mayo Marimar, bisig mabiging 20 na akong tuwad diha. Ma-stress sa ko ang nagtuwad diha ron ba kay wala na ko'y kiber akong tuwad. Ayan, Juan Bernardo TV, thumbs up po from Reynan Tuazon. Salamat, Reynan. Ma'am Juan, balikan mo na lang si Reynan Tuazon. Balikan mo na lang po siya. Hirap pa lang maging pumasok sa social media. Charat! Social media. Sa social media pa mo nalaman. Ayan. Di pa alam, electric pan be? Uy, mag 2 hours na ako ngayon. Ay, mamaya-maya, mag-ano na ako, ha? I know I'm not the only one who regrets the things I've done. Ngano dili man lugar ta magkasinabot. Uy, nga pareho man ta bisdak, ha. Bitaw pod. Kuy naa man ka ditugod sa kuan god sa JC. Makita naman ko nimo dito, ah. Makita na ko nimo dito, ah. Thanks, love, Reynan Tuazon from Juan. Nakita na ko nimo dito, adong. Asa ka nga, JC, ka nanay love or kate jik-jik? Malapit na ako mag 2 hours. Nagpunta ka rin pa sumangil ba niya? Pinoy ra dito nagtuwad na ako. Perese. Juan Bernardo TV, first comment ako sa premiere mo, kapatid. Dikit kalimbang all na pabalik na lang ako. Hoy, hindi pa kayo kadikit? Diyos mayo Marimar. Ayan sis, puntahan din kita sis, ha. Si Lee Jasper yung pupunta sa'yo. Ayan, Christmas Day celebration. Dahil bawal lumabas, Merry Christmas. Ayan. Tamsak Dan Mars. Ako si Blig ang nandoon. 24 at bukas pa yan, kapatid.
Bien, nag-hashtag pang pamilat. Oh, waiting, kapatid. Bien Marie. Salamat diha, Dong Yusef. Bien Marie. Tamsak na dan, sisi ha. Dikit ko rin ito. Dikit kalimbang ko na rin. Ayan, pang-anim ako na tamsak sa'yo, sis. Hoy, Mami Juicy! Hoy! Mami Juicy! Mega love shout out! Hoy, wait lang. Ano, naghubo. Night sleep na ko. Agoy, ning agi raman dahil ni siya. Uy, sige, uy, hala. Good night. Drop by lang. Manak kag-live kami. Uy, TikTok ko ni Mami Juicy. Mega love shout out. Have a good night. Uy, Mami Juicy town. Uy, manak kag-live. Amping diya, Mami. Good night. Tusok. Pinaduot na. Maayo kay pinaduot. Oh, grabe akong thumbs down diya, Mami. Tanaw na. Thumbs down ako, Mami. Diya, mga better sa life. Oy. Thanks, Lalabs. MD, Yusef. Sure, balik ko, bro. Sa bro. Ayan. Naapod di ay kay Sutor na Pinoy. Ayoko ni ma. Usa? Ma'am Banilin, mega love shout out. Salamat kay sa imong pa-BG-BG dyan, ha? Bisag busy ka. Hala, na, design kaayo nag-down. O gani, sagdiin na siya. Ay, nag-down na siya ron. Kaya makita man diha nga, wala na ko gi-hide. Kaya na ko, no? Suko ni mo, oo gani, sagdiin lang. Ning pasok ba, katong iyon ako si Mama Miba nga, green card. Ning pasok diri ang kuan babae gani akong gi-block, basig ka na siya, ang nasuko na po. Bahala silang life. Ay, taki alam na nila. Dito lang mi nakatambay sa iyo. Salamat di Ma'am Banilin, ha? Ay, Diyos mayo Marimar. Naapod di ay kay Sutor na Pinoy host. Diyos ko Marimar. Ha, sana all wala manggod oy. Grabe po si Dong Yusef. Oy, wala manggod oy. Kaya ang tanak nga bisyo kay Kapoy. Kapoy na sa live. I-PM ko kinsa na. PM is the key. Ambot dili kay ko sa kuan sa murag ang katong babae manggod kay ambot lang. Sige, PM is the key ra na, Mami. Bahala siya diyan tuwad siya diyan dahil pag tuwad siya taman. Ay, Diyos mayo Marimas. Katog na diya, Mami. Katog na. Ang pamilya at atimana. Hapit naman po kung mag 2 hours. Oh, ambot pila ba ka oras ka ganina, oy. Ma, wala na take it siya. Tanawa daw dira ano. Hoy, Mami Josie. Naka-live pa man lagi ka. Hoy, naka-live pa lagi ka. Hoy, Mami. Galag-laag oroy ni siya ay na. Wa ka magud human imong live. Oh, napa magud dira napay 32 everything diri Salamat dyan sa nakaantambay. Dumadami ha. Oo nga. Nagdagdagan na ng isa. Bahala siya ay. Bahala siya, Daddy Riwin. Kung yan ang ikasasaya niya, bahala siya sa buhay niya. Ayos lang yan, Mami. Oo. Ayos naman yan. Hindi naman ako na-apekto sa kanya. Bahala siya sa buhay niya. Tawa lang ako. Ayan. Salamat sa inyo dyan. Pag mag 2 hours na ako, mag-end. Uy, dikitan mo naman yung super chatter ko, Daddy Riwin B. Andyan ka naman, dikitan mo naman yung super chatter ko, B. Si Ate Jik, parang dikit mo na si Ate Jik. Ito lang yung dalawa. Ayan, Daddy Riwin, baka naman dyan, pasuyo, padikit ako sa aking super chatter.
Mamaya, baka abot pa yan ng 15. Grabe na talaga siya. I know Bawal I'm signal not na. the only one. Ha? Meron. Ay na. Regrets the things I've done. Da-da-da-da, da-da-da-da. Na-na-da-da-da-da-da. Ano ang pinadula ko dali? Ha? Nagdula ko sa cellphone ni mama. Ay, computer. Ang Facebook ko. Ha? Uban ko dito sa Asa? ang Facebook ko. Asa na pay? Asa na pay? Lang ba lang? All I can do is watch and cry. I wish I could hear a little more. Look up to the sky, not just the floor. Hoy, MD, andyan ka pa, MD? MD channel? Mag-StreamYard ako bukas, sakit ka ha. Nantok na ako. Hala! Ang kabaw! Hala! Hala! Kabaw! Baw! Ayaw lagi ba? Sa? Sama. Hala! Ang kabaw! Hala! Kabaw! Baw! Ayaw lagi baw! Baw! I wish I could leave. Ayan, thank you so much sa nakatambay. Juicy din yun, dana po sa imuha, Ma'am Bikini men dyan. Po, kailangan ko po ng banana, Mami. Salamat in advance po. Ayan, MD, i-chat ko si Mami bukas, ha? Natulog, nasa USA kasi yan si Mami Juicy. Nasa USA, baka madaling araw, madaling araw, ano bang oras ngayon? Baka madaling araw na ngayon or mga 12, ganun. Punta ka dun sa ano niya, LS niya bukas. I-chat ko siya para ano yung banana mo. Madungagan imong banana. Madagdagan imong banana, gikoreksyonan pos kong anak. Ayan. Salamat diha, MD. Mag-StreamYard ko ugma ha. Kanta ha, bantay di ka mo kanta ha. Kanta rin bunga-bunga para marakan yung banana. Isali lagi ko sa GC ninyo ni Miss Tamsi, Jik. Di ka dito sa kasali dong? Hoy! Di ka kasali? Sige, isali ta ka dito. Ayan. Hoy, dikitan mo nga yan si Angelo, hindi? Parang awa mo na, bata yan si Angelo ba? Kay Miss Love ko, oy, katong most wanted. Sige, itry ko. Kung dili pa, sige, itry na ko. Itry na ko. Itry po ta kag... Huy, saan man ko dito, ha? Unsa man yung pangalan dito, MD Yusef Gyapon? Itry ta ka. Na may bago silang GC, pero umbot lang. Mag-i-add ba ko nila? Di kay ko sure. Daghan, mag-kay silang GC go. Dapat tong small YouTuber. Naapa tong kay palanggingging. Dagan silang GC. Dana ako sa kanya host kanina pa. Wala atang sukli sa akin si Angelo Quijano. Malaking bahay na yan host. Hoy, malaki na yung bahay niya. Si MD? Ay si Quijano, pag sure oy time ka daw be. Parang kailan lang, lagi yan siyang pumupunta dito, nagsasabing, ayun, host, yung banana ko lagas ng 20. Alam, grabe, may 32 thumbs down din siya, ay, 34 thumbs down. Hoy, Angelo, grabe si Angelo. I can't believe this. Angelo, andyan ka pa, Angelo? Hindi pa siya muni. Malaki na yung bahay niya.
Hoy, MD, alam mo yung bahay lang niya, yung nakarang buwan, 500 plus yan. Lagi yung nagreklamo host na nabawasan ako ng 20, ganon, ganon. Hoy, ngayon, 2,000 na yung bahay niya. Galing. Laman, okay po. Oh, kita ka na bahay-bahay mo. Sana subscriber. Ronron TV, nagbaba ng bahay. Ang Hilo. Saan na ba yan si Ang Hilo? Eh, gusto rin namin yung tulungan si Ang Hilo ba? Unsa na bago pala siya? Bata, mga siya good. Ang Hilo, if andyan ka pa, Ang Hilo, magparamdam ka naman, Ang Hilo. Gusto ka, ilan na ba yung WH mo, Ang Hilo? Napili just for gwapo. Unsa man? Siya kung hindi gamit. Ang Hilo, ilan na ba yung WH mo? Hindi kasi yan, sa una pa na ako gipakuan MD ba? Dan ako sa una ko pa na siya giinan nga ipasali na mo sa GC para matabangan ug unsa yang kulang WH ba? Pila na kayang WH? Uy MD, napakadiha dong. Hoy! Pugay kamay, 89 TV, harang po. Hala, pugay kamay. Hala! Who you? Thank you for coming. Joaquin, mega love shout out. Agoy, may pakulay ang ating kapatid. Pugay kamay, mega love shout out. Naapak ko host. Uy, huy, hala, hindi ko kilala ito si Pugay kamay. Salamat sa pakulay mo dyan, kapatid. Ayun, nasa harang pa siya. Agoy, agoy, kaulaw, ani mo eh. Hala, shout out sa iyo, Pugay kamay. Thank you for the blessing. Hoy, di ko siya kilala. Tambay ra ko hangtod mahuman ka. Salamat, kapatid. Uy, pugam, agoy, agoy. Hello po, host, tamsak na po, pa-jacket na lang. May jacket ka na, kapatid Joaquin. Uy, pugam, agoy, si Pugay kamay. The B, i-search daw na ko siya, B. Ayan, mega love shout out to you. Thank you for sharing your blessing. Uy, Pugay kamay, where is your location? Kaya, agay, basig. Pugay kamay, wait lang ha. Try kung ano. Even the sky is falling down. 200. Ayan guys, please do connect to my super chatter guys. Nahiya ako. Ayan, mega love shout out sa you dyan, kapatid. Ayan. Ay, isang monetized channel din pala siya. Ayan. Hala, Pugay kamay, shout out. Tamsak. Hindi, nakalimutan ko nang mag-jacket sa iyo, kapatid. Ayan, thank you for the blessing. Pugay kamay 89 TV. Mega love shout out. Thank you for the blessing. Thank you for sharing your blessing. Ayan. Guys, please do connect to my super chatter again. Guys, si Pugay kamay, guys. Ayan. Saan ba tayo nakakilala? Doon sa bundok. Salamat sa pagbisita sa aking maliit na bahay. Okay lang po, host. Salamat talaga. Laking natawa po ako kasi ano. Ayan, nagbaba na siya. Binaba ko na sana yung bahay mo. Ayan. Guys, please do connect to my super chatter. Ayan. Agoy. Kapatid. Pugay kamay. Salamat po sa walang sawang pasasalamat po sa binigay mong blessing. Ayan, thank you so much po. Ayan. Saan po ba kayo ngayon? Pugay kamay. Pasensya na. Walang anuman, host. Nahiya nga ako kasi bagong pasok ka pa lang, nagpapalipad ka na. Ayan. Arigato.
Ayan, guys, please do connect to my super chatter, guys. Ayan, Joaquin, please do connect to my super chatter. Ayan, bigyan din kita ng isang ano ha, kapatid, pugay kamay. Ayan. Saan ka ba ngayon? Hindi kasi, ano ba yung money mo? Kasi ano, parang nasa ibang bansa ka. Hindi ko yan kilala yung ano mo. Money mo. Ano ba yan? Dollar? Yes, kan. Hoy, ate! Ang babae. Ayan, please to connect. Iwan lang kayo ng bakas, mga lodi. Balikan ko po kayo. Ayan. Isang monetized channel pala ito si ano, Pugay Kamay. Ayan. Salamat kapatid. Pugay Kamay. Mega love shout out. Euro po yan ho. Ayan. Hindi ko kasi alam. Sorry naman. Ayan, salamat sa blessing mo ha, kapatid. Ayan, nagla-live stream ka ba? Para ako na naman yung pupunta sa inyo. Ayan, mag-iwan ka rin ng bakas doon sa ano be, sa ibang ano ko, sa ibang video ko para makapunta din ako sa iyo. Madikit ko din yung main mo. Ayan po kay Kamay, done na po ako sa iyo, pabalik na lang po. Ayan, from Joaquin. Ayan, kapatid Pugay, arigato. Salamat talaga. Ayan. Ayan, Joaquin, ano ka doon? Nagbakas ka ba? Magbakas po kayo doon. Pugay, Kamay. Among bayad. Ulang man daw yung swindong karong Sabado, magpasaka na lang sa unubi ug magpakupras ako. Basi barato ang kupras. Ambot lang kay gabanaan na ka nagbaligya mo si Fernando karon kay ira man gipugon. Dati host, LS ako, pero ngayon upload na lang ako. Ah, sige. Kita di ka nila. I-play na lang din kita mamaya, ha? Ay, animals. Pugay Kamay, i-play din kita Ato, sabi. mamaya. Pangbawi Sabi. na. Oo, sige. Naklit mo siya ko. Oh, Mama, Pugay Kamay. Pero saan ko man isend yung ano ko, resibo. Ay, magko-comment na lang ako doon sa ano mo, video mo para makita mo talaga na na-play kita. Tama po, host. May bakas po. Ayan, salamat, Joaquin. Thank you so much. Ayan, salamat din sa naka-BG. Ayan, please do connect to my super chatter, guys. Pugay Kamay. Hello, naka-BG lang sila dyan. May isda daw. Ayan, MD channel. Please do connect to my super chatter. Pugay Kamay 89 TV. Ayan guys, sa naka-BG po dyan, pa-connect naman po. Baka yung naka-BG dyan ba, yun yung tumuwad. Ay nako. Maraming salamat po, Pugay Kamay. Harang uli. Agoy, nasa harang pa lang ang ating kaibigan. Agoy. Hindi pa ako lamok. Salamat sa paharang. Uy, ang bait niya. Nagpapalipad siya kahit hindi niya ako kilala. Salamat. Sino ba yung nagpalipad sa akin para ma-play ko rin? Joaquin Dan Naludi, salamat po sa inyong mga tula. Si Joaquin nagtula pala, ikaw Joaquin. Okay, ayan, nasa ano ka na ba kapatid? Pugay Kamay. Ayan, ang hello. Ang hello, ano, ilan na ba yung WH mo ang hello? Gusto ka naming tulungan ang hello.
Ayan, ilan na ba yung WH mo palangga? Ang hello, can you please write a comment? Ang hello kapatid, ilan na ba yung WH mo? 14 pa. Ha? Anong 14? Yung WH mo, totoo ba yan? Ang laki na ng bahay. I-add mo nga ako sa Facebook ko, dali para matulungan ka namin ma-play. Sa tagal na kitang gustong upo. Na Diyos may Marimar. 'Di ba? Lagi ako pumupunta ka dito, 'di ba? Sabi ko sa iyo na mag-comment ka, mag-ano ka para matulungan ka namin. Diyos may ay nako. 'Di ba? Sabi ko i-ano mo ako para i-add mo ako para matulungan ka namin. May grupo kami na tumutulong ng WH. Ayan. Mababait po yung mga grupo namin. Wait lang ha. I-add mo ako. Ito yung Facebook account ko. Sige, dali i-add mo, Sheila. Ayan, yan yung Facebook account mo. Dali i-add mo ako. Ang hello ko, anan mo yung yung short hair yun ha. Yung ano ko, nung, ano bang tawag doon? Sige, dahil aksi. Ang hello. Sige po, sige ha. Short hair yung ano ko, profile pic. Marami kasing Sheila doon. Yung short hair na ano. Nako, Diyos mayo, sa'yo bata ka. Sabi ko sa'yo noon pa na i-PM mo ako, i-add mo ako sa Facebook para matulungan ka sa WH mo. Ayan, 14 pa lang yung WH mo. Ang laki na ng bahay mo. Parang kailan lang yung banana mo, ang liit pa. Lagi kang nangingisda, pero yung ano mo, WH mo, maliit pa. Short hair na maiksi. Pugay kamay, nagpapatawa ng kapatid natin. Ayan. Uy, salamat sa blessing mo, kapatid. Ayan, ang hello, Francisco. Yeah, I got it. Ayan, salamat ang hello. Nakita ko na ha. Don't you worry, kaibigan. Ang hello, sa una, ay nako, magbisaya na lang jud ko ani. Okay na po. Ayan na. Nakita ko na yung request mo. Ayan, salamat. Ayan po guys. Can you please do connect to please naman pa-connect ako sa aking super chatter ang hello si Pugay Kamay. Please do connect. Pakisuyo naman. Ano ba yan? Ano ba yan? Please do connect sa Tagalog. Ayan, cover mo ba yung dalawang bata? Oo, yun. Ayan, nakita ko na dito. Nag-affair na yung friend request mo. Don't you worry ang hello ha. Isali ka namin sa GC at Ma, kuan, mainit na ma. Mainit? Oh, Oo, niya na. karon na. Pagkaunsa, nagluto si ate mo kuan. Mag-iwan na kabakas play all kita. Hay, salamat! Pugay Kamay! Nalaoy, ang bait niya. Salamat, Pugay Kamay. Ito kasi si Angelo, sir, isang bata kasi yan si Angelo. Dati pa yan siya dito nangingisda. Sabi ko sa kanya, mag-comment siya. Gusto namin siyang tulungan or isali sa aming GC. Kaso, hindi kasi siya makipag-cooperate ngayon lang. Ayan, at salamat, andyan ka. Ayan, salamat din, sir, ha? Ayan, play all daw ka ni, baka dumikit na yun si Angelo. Pa-confirm po. Mamaya na Angelo kasi hindi ako makalagin dito sa computer kasi nakalimutan ko yung password ko Angelo kaya mamaya na lang po kasi nasa cellphone yung Facebook ko. Don't you worry, mag-ano ako doon, ha? Ay, nako talaga, ikaw talaga Angelo. Magbakas ng maayos body, play all kita. Oy, ayan Angelo ha, play all ka ni Pugay Kamay. I-play all ka ni Pugay Kamay. Kaya, magbakas ka doon ha. Magbakas ka doon sa video ni Pugay Kamay. Nakapin po yung link ni Pugay Kamay. Ayan, nakapin po yung link niya. I-click mo lang yung nakapin dyan ang hilo. Puntahan mo at magbakas ka doon. Ayan, ikalimbang all mo na rin si Pugay Kamay. Para ma-play all ka niya, ha? Para matulungan ka sa WH mo. Ay, nako talaga ito si Angelo. Nako, Diyos may Marimar. Ay, nako. Pag-cooperate ka na. Dati pa, para sabay na sana tayong na money.
Ayan, salamat sa iyo, kapatid. Pugay kamay, ang bait mo. Kahit hindi mo pa ako kilala, nag-share ka rin ng blessing mo. Salamat talaga po. Ayan, blessing in disguise, Charet. Blessing ka po sa akin kasi dumating ka rin at ayun, nakipag-cooperate ngayon lang po si Angelo sa akin. Ayan, salamat talaga ng marami po. Ngayon lang talaga nakipag-cooperate si Angelo. Maliit pa yung bahay niya dati. Everyday yan nangingisda sa akin. Iwan ko lang ito. But ngayon pa lang talaga nakipag-cooperate. Basta magbakas lang po. Hehehe. Ay nako, lami kusnuton imong giti diha dong. Ayan, nagbakas ka ng maayos kay Pugay Kamay para ma-play all kanya, ha? Para ma-play all. At tapos, mamaya. Exit na po ako, host. Prepare to work na po ako. Ayan, salamat Pugay Kamay. Salamat. Mag-play din ako sa iyo, ha? God bless you always and take good care and good luck to your work. Ayan. Keep safe always, kapatid Pugay Kamay. Ayan, salamat sa laking tulong po yan kay Angelo. Ayan, mega love shout out. Ayan. God bless. Salamat po sa inyo at sa lahat. Ayan. Salamat din. Hulog ng langit ka rin kay Angelo. Ayan, mega love shout out. Pugay Kamay. Keep safe always, sir, ha? Keep safe always. Host, monetize ka na ba? Agoy, hindi ka ba naharang Angelo? Hay naku, bata ka. Oo, na-monetize na ako sa tulong ng ating mga kapatid dyan. At Dalawa pa lang video ni kapatid Angelo, sis. Ha? Dalawa ba? Uy, ang laki na ng bahay niya. Umabot na ng 2K, di ba? Parang kailan lang nung nakaraang buwan, ano pa lang yan siya? 400, 500, ganun. Kaya dyan, host, ingat. Kayo din dyan, host, oo. Oo, salamat kapatid Pugay Kamay. Shout out and thank you so much. Ayan. Oo. Oo, gani. Ayan. Ingat po kayo dyan. Huy, anak, katugnaw. Diba? O, diba, tugnaw. Uy, Ma'am Juan. Sis Juan, diba? Uy, andyan ka pala. Salamat dyan, ha. Paano ba natin yan i-play all pag dalawa lang video niya? Naku, batang to. Wait lang, di. Puntahan ko nga si Angelo. Ito talaga si Angelo. Kalami ko snuton sa iyang bugan. Puntahan ko muna si Angelo, ha. Bye, Pugay Kamay, 89 TV. Uy, ang bait niya, di ba? Sis Juan, nagpapalipad siya kahit hindi niya ako kilala. Thank you so much. Ayan, bye to you. Pugay Kamay, 89. Ma'am Juan, salamat, andyan ka pa rin. Thank you ng marami. 12 yung tuwad ko ganina. Ngayon, na 11 na lang. Baka kasi ninja yung pinadikit niya dyan, kaya nagbabaan yung tuwad. Laki na ng bahay niya. Jaya lang ang vid niya, dalawa pa lang, sayang naman. Aanhin ba natin to, ha? Angelo! Angelo! Pa-silent LS na lang nato ni Diyos mayo na bata ni oy. Kaluoy, ano yung taon oy? Dalawa talaga lang yung video na Diyos mayo. Paano ito i-play all? Dalawa lang video. Diyos oy, kaluoy, ano yung nga bata in taon oy? Alam mo sis Jo, matagal na ito nangingisda dito sa akin ba. Sabi ko sa kanya, makipag-cooperate siya para matulungan. Kaya pala, kawawa naman ito mga bata. Eh. Naawa tuloy ako. Ayaw, talanay, tanawan na yun, nagbinasos na. Uy, nag 2 hours na ako.
Silent LS muna siya, araw-araw, gabi-gabi. Kaya nga, turuan ko na lang pag hindi pa siya nagsa-silent LS. Mahirap kasi pag ako din yung gagawa, baka hindi niya ibigay yung ano. Katulad ng isang kaibigan ko, gusto ko siyang tulungan sa kanyang banana. Ayaw din niya ibigay yung ano niya. Hindi naman ako nang aano ng mga ano. Nang aano ng mga ano. Ay nako, Diyos mayo marimar. Di ba? Diyos mayo. Naawa ako sa bata. Dalawa pala talaga yung ano niya. Silent LS muna siya araw-araw gabi-gabi. Ang hirap pa ang hirap abutin 100 ano, ilan pa siya? Ilan pa 'yon? 14 pa lang, Diyos mayo. Ang layo pa. Wala pang katiting. Di ba, Ma'am Juan, di ba? Ano ka na? Monetize ka na ba? Naawa ako sa bata, eh. Baka may iba pa siyang gamitin na main. Wala na, yan na yung main niya. Yung isang account niya, ang hello everything, pero may karugtong yun. Yan na yung main niya. Ay, Diyos mayo. Sa pangingisda niya, sana ginawa na lang sana niya pag silent LS. Ma'am Jo, mag-live ka na, Ma'am Jo. Mag-live na kayo. Tapusin ko na ito para doon naman ako magbisita sa iyo. Sige na, host, bye. Andyan ka pala, nakikinig ka palang bata ka. Hoy, mag-silent LS ka nga. Guide mo siya, sis, para sa mga vids niya. Low battery na ko. Miris. Oo nga. Kung ibigay niya lang, pwede ko rin siyang silent LS, or pwede kayang gawin ako na lang ang mag-LS sa kanya kung ibigay niya. Kasi naku, batang to. Sige na, ang hello, bye-bye na. Ingat ka dyan. Mamaya, sis, ligo muna mi at luto muna. Sige, sis Joanne. Ang hello, ingat ka dyan, ha? Ay, i-chat kita pa-add host, ha? Oo, walang problema ang hello. Sana nakipag-cooperate ka sa yung nakaraan para ngayon sana sabay tayong namoni, di ba? Ikaw kasi, ayaw mo akong panin. Gusto ko lang naman na tulungan kita. Ingat ka din, host. Yes, ang hello, ingat ka rin. First din ako sa'yo, host. Sa'yo, sis. Sige, Ma'am Joanne. Sige, sis. Ayan. Nawa ako kay Angelo. Angelo kong ay. Salamat, sis Joanne. Maligo ka na. Sige na, mag-end na din ako. Naka 2 hours na din ako. Salamat sa inyo, guys. Salamat. Baka yung naka-BG dyan, Miss Joanne, yun yung tumuwad sa akin. Kasi nakikita kong nagko-comment. Si Ma'am Banilin, meron. Andyan pa si Ma'am Banilin. Ikaw, si Angelo, so may dalawa pa. Ayan. Salamat po. You're welcome, Angelo. Ayan. Try na, mag-usap tayo mamaya para matulungan ka namin, ha? Angelo, I need your cooperation para maging mamone ka rin, ha? Pwede kang mag-stop muna ng pangingisda. You already have 2,000 subscriber. Pwede kang mag-stop muna ng pangingisda at sikasuhin mo muna yung yung WH mo, ha? So, we need more video. Okay, sis, thanks, and ingat ka dyan. Bye-bye, lalabs. Ayan, bye-bye, lalabs. Joanne Bernardo TV, mega love shout out. Thank you so much for your time. Ayan. Anghilo, sige na, bye-bye na, Anghilo. Ingat ka rin. Ingat kayo dyan, guys, ha. Sa naka-BG po dyan, kay Ma'am Banilin. Thank you for your time. Ma'am Banilin, salamat talaga, Ma'am Banilin, ha. Ayan, sa, pa dyan, sa iba. Bye-bye ho. Ay, bye-bye po. Bye-bye ang hello. Ayan. Basta i-PM kita ngayon. At saka,
PM mo rin ako, okay? Mag-reply ka rin sa akin. And thank you so much, guys. Have a good day. Bye-bye.